trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Kapag nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, ang ating pagpupuri, ating Diyos na buhay, nalugod, mga minamahal. Isang tiyak na bagay, mga minamahal. Ibubuhos ng ating dakilang Diyos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Ating purihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, buong pag-iisip, ng buong kaluluwa, mga minamahal. Ating purihin ating dakilang Diyos na may kagalakan sa ating mga puso. Amen. Subalit bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po mga minamahal ay tumayo. Ating itaas tayong dalawang kamay, lumuhod, mga minamahal, at sama-sama po tayong manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, hallelujah, upang tayo po'y patnubayan, gabayan, samahan ng ating pinakamamalaping Jesus sa ating pananambahan sa araw na ito. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Bangilista Pastor Weldy Estrada Almeida, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa mga oras na ito, sa dakilang pagkakataon, pribileo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, kahabagan mo po kami, umalapang Jesus, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalang minamahal, ginagalang Bangilista Pastor Weldy Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, at sa aming hallelujah o malaping Jesus, aming hinihiling sa mga oras na ito, langisan mo po ang bawat yugto na ay pananambahan, wala sa mapapuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo na iahayag ng pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alis yan mga pinagpalang mga awit, sa pagbibigay na aming kasampung bahagi, tandog susi ng pagpapala, maging sa aming special offering, higit sa lahat langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito, sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, umalapang Jesus, para tingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at aming hinihiling ang iyong pagkilos o malapang sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, kahabagan mo po kami, umalapang Jesus, pagpalain mo po kami, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, sa makapangyarang pangalan pinakamalapang Yesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ating dakilang Diyos, tayo po magpupuri sa ating pinakamamalapang Jesus. Ating pong ibinibigay po pagkakataon sa ating beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po ipangunahan sa mga joyful song. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa panguna sa ating MC, at bago tayo magpapatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved Arnold Picture, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagliliwalhati, pagdadakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus, sa ating napakabait at dakilang Diyos sa buhay. At ganyan aking pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating beloved and honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama D, ating beloved Assistant Pastor Lila Almeida, sa kanilang mga beloved children, grandchildren, sa kanilang mga manugang, at sa ating mga kasamang mga beloved others, sa mga beloved Pastor Rodriguez na pinangasiwaan na ating beloved order preacher, Kuya Boboy New, sa kanilang beloved daughter, at iba sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan sa inyong mga beloved Facebook at YouTube level gas viewers. Ako'y nagpapabot ng mapagpalang hapon sa ating lahat, at tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalapit ng Jesus, sa pag-awitin natin ng mga joyful songs. Sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikis ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay
Diyos ay di nagmamali. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Yes, amen. Ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo siya, mahal ka niya, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo.
kami ay ginagamit, kaya't kami ay narito, umaawit ng papuri sa'yo, patuloy na aawit na lamang sa'yo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay naging basa, tila ba wala ng katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Yes, hallelujah. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at naglulubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at naglulubos na iyong binago. Magmula na makilala ka, buhay ko anong saya. Magmula na tanggapin kita, buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at naglulubos na iyong binago. Pag-ibig
magpupuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwag na nadama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasabak, walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasabak, walang mapatay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang mapatay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Kami ay sasamba, walang mapatay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Halina't sama-sama tayo tumawid at magpuri. Habang buhay, huwag masayang tunay. Halina't sama-sama tayo tumawid at magpuri. Habang buhay, huwag masayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Aking itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo tumawid at magpuri. Habang buhay, huwag masayang tunay. Halina't sama-sama tayo tumawid at magpuri. Habang buhay, huwag masayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Aking itataas pangalan mo hanggang wakas. Sa diyan kalapit mo sa akin, O Jesus. Pag ako'y iyong narinig, yes, ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Praise the Lord! Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay. Yes, tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit
ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Okay, sarap mawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiitak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi patigil sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit ko, paligaya sa'yo'y itin, na hindi kaya tumpasan ng mga awiting makasalimutan. Ang buhay namin noon ay nagturusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya magmulan. Si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiitak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, oh, pagligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumpasan. Mga awiting makasalimutan, buhay namin noon ay nagturusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya magmulan. Si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Okay, sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiitak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patigil sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumpasan. Ang mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagturusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya magmulan. Si Jesus ay makilala. Hindi naman sasayang, yes, amen, ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit na mangyari bago maging muli. Kaya siya ayok ng gabi, at sa araw na yun, sa iyong makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat at magkailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit na mangyari bago maging muli. Kaya
kami ay aawit. Sana kayo'y makinig, ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagaliban, tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Kayong iyong narinig ang himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Oh, the Lord is a tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. A tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Happy, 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 happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, believe in His word. I want you to know how happy I'm not. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 yes, amen. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, believe in His word. I want you to know how happy I'm not. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Come on and shout it from the mountains there, proclaim it in the city and streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountains there, proclaim it in the city and streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the world know that Jesus is coming soon, so very soon. Si Jesus ay darating na, yes. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iyusin, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila maghanda, upang sila hindi parusahan doon sa malaking hubungan. Yes, si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iyusin,
saksi, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay marusahan, doon sa nalaging kukuman. Ibong lumipan, pupuri, bulaklak sa parang pupuri, alas sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayo lahat pinapuri. Ibong lumipan, nagpupuri, bulaklak sa parang pupuri, ang alas sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayo lahat pinapuri. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu-Cristo, may kagalakan sa aking puso. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by. I'm going to meet you and meet you over the rain and home beyond the sky. Such singing you will hear never, never, never. And be glorious and you declare, for God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, ye children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Amen. Say amen. Say amen. The children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen. Shall praise the Lord. Praise the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord. The children of the Lord. Enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus, be glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus, be glad. Jesus, be glad. Jesus, be glad. I will rejoice for Jesus, be glad. Jesus, be glad. Jesus, be glad. I will rejoice for Jesus, be glad. When the saints go marching in, when the saints go marching in, though they want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, though they want. When the saints go marching in, going up, we're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. The big one from the east, the big one from the west, from the big one from the south. We're all going up, we're all going up. We all praise the Lord. There is power on the working power in the blood of the Lamb. There is power on the working in the precious blood of the Lamb. There is power in the working power in the blood of the Lamb. Power in the working power in the precious blood of the Lamb.
napakaganda talaga, napakasaya. Iniiling natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Sa kalangitan tunay na masaya. Lahat umaawi sa kalangitan, lahat umaawi sa kalangitan, lahat umaawi sa kalangitan tunay na masaya. Wala na pagsubok sa kalangitan, wala na pagsubok sa kalangitan, wala na pagsubok sa kalangitan tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan tunay na masaya. May kasiyahan, maya kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Puro ito ang lalakaran, mga kristal nagtatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya-maya kung tayo ay naroon na Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Purong itong lalakaran, mga gasal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Ikaw, ako, tayong lahat inak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat inak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat inak ng Diyos. Tayong lahat inak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iindag-indag. Sasayaw-sayaw, katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iindag-indag. Sasayaw-sayaw, katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat inak ng Diyos. Ikaw, ako, anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat inak ng Diyos. Tayong lahat inak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iindag-indag. Sasayaw-sayaw, katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iindag-indag. Katulad ng dagat. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Hola, itlagod wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y nilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta nuwang ibo, mayroon pa rin silang ayin. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos ko. Eh kay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta nuwang ibo, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, puri, puri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sandali si Jesus ay babalik na sa mga pangakit. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si malapit na dumating. Nararamdaman ko sandali si Jesus ay babalik na sa mga pangakit. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your heads, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. I've got a Holy Ghost.
down in my soul. Just like the Bible says, I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when they went to the water and the baptized, my soul got happy. Couldn't take night in your mind, heard it now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Now Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, bless the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dito nagtatapos sa unang bahagi nating pagpupuri sa pag-awitan natin ng mga joyful songs na ali lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan natin ng mga solemn songs at habang ating hinihintay ang ating beloved song leader, beloved brother Jonuel Magaza, tayo munang lahat ay muling manalangin, tayo ay tumayo o lumuhod at ating itaas ang ating dalawang kamay at tayo ay taos pusong makipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami lubos labis na nagpapasalamat, Panginoon Jesus, sa pagmamahal pinagkaan mo sa amin. Sa hapong ito, kami pinagkatipon-tipon muli upang sama-sama ka namin purihin, luwalhatin at sambahin sa Espiritu at sa katotohanan at bagong lahat sa unang dalangin na ang beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. Kami lahat ay lumalabis sa iyong harapan, nagpapakumbaba, nagsusumamo, sa mong kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala, sa aming mga karumihan, tumay sa isip, salita, sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal dugo, sumagos sa krus ng Kalbaryo, at patuloy namin sinasama, malapin sus sa aming pagpupuri. Sa hapong ito, kahabagan mo kami, malapin sus sa pagawitan namin ng mga solemn songs, kasangkapanin mo ang mga witing iaalis sa iyo, magsilbing daluin espiritual na pagkapala, ibuhos mo sa aming kalagitnaan ng Santong Espiritu ang iyong napakatamis at banal na presensya siyang aming kailangan na kailangan sa aming pagpupuri sa iyo, malapit Jesus, hallelujah, hindi mawala ng kabuluhan ang aming pagdalo sa hapong ito, pagpalay mo kami, alisin ang magawa ng kaaway, hadlang sa aming pagpupuri sa sandalan ng blood pastor, all this struggle, madami ng nangkin, ang katugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas, mga demonyo gawa ng kaway long sa aming pagpupuri, lumayas ka sa bangs kasod, we bind up our darkness kasod, in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah tayo, patuloy na sa pagpupuri sa aming pinakamamahal na Jesus. Receive the glory, as we lift our hands in worship.
worship as we magnify your glory and your as we lift our hands in worship as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. You deserve the glory and the honor as we lift our hands and worship as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands and worship as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo magpakailan. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itaas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang siyong iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha.
thy faithfulness by to the music of the and the I sing for joy. How great are thy works, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy works. How great are thy works. How great are thy works, O Lord. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by to the music of the and
sandaling isip mo'y gulong-gulong. Kaibigan, nais kong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Anong kalagayan ang iyong sinusuot? Huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkot ay maibsan. Hanggang ngayon ay di ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y makamtan. Ang hinahanap mo'y tunay na kapayapaan. Kay Jesus magkakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus na ika'y maligtas. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkulay maibsan. Hanggang ngayon ay di ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo makamtan. Ang hinahanap mo'y tunay na kapayapaan. Kay Jesus magkakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus na ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus na ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos, siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus na ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya
ako'y nangangamba, basta't ikaw ay kasama. Panatag kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging alam. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Ibibig mo ko noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay madilim. Jesus, kahit may suliranin man, ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay madilim. Jesus, kahit may suliranin man, ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Ibig mo ko noon pa man. Kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Ibig mo ko noon pa man. Tanging ikaw ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko. Jesus, kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ay kasama. Panatag kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Ibig mo ko noon pa man. Kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Ibig mo ko noon pa man. Salamat, O
Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo, nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kawanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Oh, kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo isundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana'y ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pauwi, at ang pag-ibig mo natili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong pagbabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtutuwid mo, paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo, kundi ko man magawang gawin na ang kahinaan mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pauwi, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin.
sana ako'y patawarin at ang mga kahinaan ko'y pawiin at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Di kayang isulat ng lapis at papel, o'y guhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga ng kapangyarihan mong tangan ay di mailalarawan ng matalinong mga nilalang. Dahil tuturin ko kay Mana sa mundo ay di pa rin katulad sa kadakilaan mo. Kahit titingin ko lahat ng uri ng tao ay di pa rin katulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos Daghari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Di kayang isulat ng lapis at papel, o'y guhit man ng pintura at pinsel. Ang hiwaga ng kapangyarihan mo't tangan at di nailalarawan ng matalinong mga nilalang.
pa rin katulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao, ay di pa rin katulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, Diyos, sa habang panahon. I, the Lord thy God, will hold their right hands, saying unto thee, fear not. I, the Lord thy God, will hold their right hand, saying unto thee, fear not. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God, and I will strengthen thee, and I will help thee. Yes, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I, the Lord thy God, will hold thy right hand, saying unto thee, fear not. I, the Lord thy God, will hold thy right hand, saying unto thee, fear not. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God, and I will strengthen thee, and I will help thee. Yes, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Fear thou not, for I
for I am ready. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. I will help thee. Is I will uphold thee with the right hands of my righteousness. Be thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. Be not dismayed, for I am thy God. Oh, Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shine. Oh, Jesus came down, down and down, and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down and down, and He lifted me up, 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 up. Salamat po, Panginoon ko, sa mabiyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisip ng lahat ko, tunay na kay dakila mo. Ibibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay ko. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay magpapalapit na at ang iyong kukunin na at amin ka nang magkikita. Tayo ay magsasama, o lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Sariyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. At magsamo ko, O Jesus, iyo Diyos, ako'y makarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. O iyong anak na labis mong binahan, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw.
Sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang hidaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubuti-puti sa langit buwa, galak ligaya. Mga awiting makalangit, ibang likhayang sa'yo'y hati na hindi kayang tungkusan. Ang mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalagiro, ibang likhayang sa'yo'y hati na hindi kayang tungkusan. Ang mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, at mula na si Jesus ay makilala. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang pagkakaisan lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, ay masaya. Ganyan lang ang buhay pag nakaisip, laging may galak sa tuwina. O napakaligaya at kahanga-hanga pag tayo'y magbabatian. Di nag-iingitan at walang tumpuhan, kundi nagmamahalan. Tayo sarap ulit, tayo sarap ulit sa Diyos nating Ama. Ibon niya tayo magkakapatid upang magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga, tayo'y magbabatian. Hindi nag-iingitan at walang tampuhan, hindi nagmamahalan. Tayo sarap magpuri, tayo sarap umawit sa Diyos nating Ama. Ibon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Oh, create in me a clean heart, oh God, and your right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and with your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and with your right spirit within me. Oh, isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. O siyong harapan, huwag mo kong aalisin ang Espiritong Banal. Pagharin sa akin ang ganap na tulog ng iyong paliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. We're together again, praising the Lord. We're together again, we don't wanna go. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again.
praising the Lord. We're together again in praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again in praising the Lord. Magsama-sama tayo, papuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iusig, dapat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay Sapagkat langit ang tubo, sabihin natin sa iba, upang sila'y maganda, sila'y parusahan doon sa malaking hukuman. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibon lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang pupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I been baptized, my soul got happy and now I'm satisfied. I wouldn't wait nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Water and I've been baptized. My soul got happy and now I'm satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. It's the Holy Ghost inside that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost inside that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Lord boogie and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's the Lord boogie and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Lord boogie that is bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's the Lord boogie and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Lord boogie and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's the Lord boogie and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord.
Let His within me, let His bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Ating ibigay ang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Sa kapentulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Amen. Ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na pagpupuri, pagpaparangal at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. At tayo po'y nagbibigay ng dobleng paggalang sa ating minamahal, ginagalang na mahal na pastor. Praise the Lord. Weldy Estrada Almeida at mag-isa kanilang mga beloved children at bumabati ng isang magandang umaga. Amen. Praise the Lord. Magandang hapon sa ating lahat, mga minamahal. Ating patuloy na inaalala ang mga pinagpalang buhay, mga pagtuturo ng ating minamahal, ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear. Amen. At sa lahat po ng ating minamahal na kapatiran, minamahal mga may bisita, maligayang pagdating po muli sa inyo dito sa pinagpalang pamilya ng Diyos, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po'y pinangunahan ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida at ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Maging sa ating po mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po ay dadako mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating banal na gawain, ang pakikinig sa mga patutuo ng ating minamahal na mga kapatiran. Para sa ating po mga minamahal na bisita, ang patutuo po ay ang paglalahad ng mga karanasan ng mga anak ng Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, kung paano po kami pinagpala, pinagaling, binago ang aming mga buhay, nulutas ang aming mga mabibigat na problema, pinalaya sa iba't ibang uri ng bisyo, masamang pag-uugali, at marami pa pong iba, na ito ang tunay na pruweba na ang salita ng Diyos na aming napakinggan, buhat sa ating minamahal, ginagalang mahal na pastor, ang huling propeta ng Diyos ay katotohanan, sapagkat sabi sa banal na kasulatan, aklat ng unang Korinto, kabanata 2, talatay 4 hanggang 5, at ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patutuo ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Amen? Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At narito po mga minamahal, ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo po'y makinig na mainam. At kapag ating narinig mga minamahal, yung ating pangalan ay tayo po'y agad manalangin, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Humingi ng habag na tayo po'y samahan, amen, ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ating pagpapatutuo. Ating pinaganda mga sumusunod, ating beloved brother Michael James Risuelio, praise the Lord. Sundan po ng ating beloved sister Peli Ibanez, beloved brother Rodolfo de la Cruz, at ang huli, ating pong beloved sister Heidi Aquino. Sila po mga minamahal, ang pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Amen? At isang paalala lamang po mga minamahal, paalala, wag na po natin masyadong habaan, mga minamahal. Amen? May ibinigay sa ating limitasyon, mga minamahal, ng minuto sa pagpapatutuo, mga minamahal, minimum 5 minutes, mga minamahal. Amen? Sapagkat maiksi lamang po yung ating oras sa tuwing araw ng Miyerkules, mga minamahal. Amen? Direct to the point na po, mga minamahal. Wala na pong maraming pasakalye, mga minamahal.
maiksi, subalit malaman, mga minamahal. Amen? At wag na po tayong magbanggit, mga minamahal, ng mga pangalan, mga kapatiran, mga worker, mga ngaral, upang sa ating mahal na Panginoon lamang po maibigay ang kaluwalhatian, mga minamahal. Amen? Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. Amen? At kung nakahanda na po ating mga beloved kapatid, atin na pong formal na binubuksan ang testimony portion, mga minamahal. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Michael James Risuelio. Atin pong pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus at maghanda po ating beloved sister Peli Ibanez. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Bago pang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa ating pong pinakamamalaking Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Bago pang lahat, double ang pag-alam po sa ating pong beloved Pastor Will Estrada Almeida at ating pong inaalaala mga banal na turo at aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Linus Almeida at sa kanil pong beloved children at sa ating mga beloved workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanil pong mahal po sa buhay at sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon at sa inyo po mga minamahal na kapatid rin, ako po ibabate sa magandang hapon na po sa ating lahat. May praise the Lord. Praise the Lord. Ako po pinagpupurit na papasalamat sa ating pong pinakal Jesus, hallelujah, na ako po isa po sa nakadalo po sa dako po ng Umingan na kanila pong anniversary nung last Sunday po na tunay na Praise the pong Lord. pinagpala. Hallelujah. Andyan po yung mga patutuo, mga pag-awitan na sobrang nagbago po ang kanilang lugar. Yung kanila pong chapel ay sobrang pinagpalan po na ating pong pinakal Jesus, hallelujah. At ako rin pinagpupurit na papasalamat sa ating pong pinakal Jesus na kami po pinarating niya at pinauwi ng malalahati dito po sa San Carlos. Kaya ako pinagpupurit na papasalamat sa ating pong pinakal Jesus. At measure lang din po ang nangyari po sa aking beloved mama na sila po ay nagkaroon ng depresyon doon po sa dako ng Hong Kong. At ang pag-uwi pa lamang po nila dito sa Pilipinas ay isa na pong pagpapala para sa amin, hallelujah. Na pagdating po nila dito sa Pilipinas ay diyan po na unti-unti pong lumalala ang kanila pong kalagayan. Minsan po nagiging agresibo po sila sa ibang tao. Ngunit sa patuloy lang po na pagdalo, pananalangin, pananampalataya sa ating pong pinakal Jesus. Diyan po ang aking pong beloved mami, pinagaling po ng ating pong beloved, ng ating pong pinakal Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At may share ko, hanggang sa kasulukan po ay hindi na po bumalik ang kanila pong kalagayan. Kaya ako pinupupuri at papasalamat sa ating pong pinakal Jesus. At may share ko din po sa aking pong beloved Papa na sila po ang naburan po ng mga usig po namin. Every time po na may gawain po ang ating pong pinakamapay Jesus, andyan po na sandamakpak na mura ang ating pong inaabot. Wala pong gawain na kami po'y dadalo, na kami po'y hindi minura ng ating pong beloved Papa. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa ating pong pinakamapay Jesus na sa unti-unti na pagbabago ng aking pong beloved Papa, na minsan po ako po'y nagpaalam. Isa din pong Wednesday service, ako po nagpaalam na ako'y dadalo. Ang akala ko po ay pagagalitan po ako, mumurahin. Bagamat andyan po sila pa po ang nagbigay ng pamasahe. Kaya ako pinagpupurit at papasalamat sa ating pong pinakal Jesus. At bagamat hindi po karapat-dapat ako patuloy na kinakahabagan ng ating pong pinakal Jesus na upang gamitin niya po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. At ang lahat po ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pong pinakal Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. God bless po sa ating beloved brother Michael James Risuelio at sa kanyang pinagpalang patutuo. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. Ang sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang nagbago po talaga. Pinagpala ang lugar ng Umingan, mga minamahal. Sapagkat dati-rati po, mga minamahal, yung outreach po doon, mga minamahal, talagang hindi pa ganoon. Talagang yung simento, mga minamahal, wala pa yung mga pader-pader, mga minamahal. Hindi pa po nakatiles, mga minamahal. Ngayon, pinagpalang lubos ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Kaya't mga minamahal, sabi nga po ng banal na kasulatan, ang lahat ng na kay Kristo, lahat, mga minamahal, ay binago, mga minamahal. Lahat, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, kung tayo ngayon sa ating paglilingkod sa ating pinakamamalaking Diyos, nasa kahirapan tayo, mga minamahal, magtiwala ka lamang sa ating dakilang Diyos, magpatuloy ka lamang sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Huwag kang magsawang magtapat sa iyong paglilingkod, sa iyong pagbibigay ng yung ikasampung bahagi at tandog, isang tiyak na bagay, mga minamahal.
darating ang panahon sa kalooban ng Diyos sa tamang panahon, ikay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo na po magpatuloy sa pakikinig ng mga pinagpalat, buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ang ating beloved Sister Peli Ibanez, praise the Lord. Atin na pong binibigay po pagkakataon. Ating pakinggan po magminamahal ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At maghanda po ang ating beloved brother Rodolfo de la Cruz. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen, praise the Lord. Kindly po sa mga assist. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise Sa the Lord. dobling paggalang po sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeda. And we always cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor, Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating pong mga manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Boboy Nier, sa kanya pong anak, si Sister Divine. At sa inyo po mga kapatiran, mga brothers and sisters, ako po'y bumabati sa inyo ng magandang tanghali na po, hapon na po mga minamahal sa inyong lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagkakataon na ito mga minamahal upang madakila, mapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sapagkat tunay nga po mga minamahal nung hindi pa po namin nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, talagang nandyan po talaga ang kaguluhan ng aming pagsasamahan mag-asawa. At ganun din po sa aming buhay, mga minamahal, na kung saan talaga pong hindi mo po alam kung paano mo maiga-guide ang iyong mga anak. Ngunit nung kami po'y nakakilala, mga minamahal, sa pamamagitan ng aking kasambahay, year 2005, mga minamahal, at talaga pong tunay nga minamahal ng mga pagkakataon na yon, mga oras na yon, mga minamahal ng mga taon na yon. Hallelujah, talaga pong nandun yung kahirapan din ng aming buhay, sapagkat talagang wala po kami mga minamahal na mahingian ng tulong, sapagkat ang aming pong mga pagkakautang ay talagang napakadami, at ang aming munting negosyo, mga minamahal, ay talagang bankrupt na po, mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na ang ating kapatid na to ay talagang wala pong sawang magpaalala sa akin, mga minamahal, mag-remind sa akin, ako ay dumalo, mga minamahal, dito sa ating gawain. Ngunit hindi ko po siya pinapakinggan, mga minamahal. Ngunit isang araw, mga minamahal, nung ako po'y talagang nanalangin at gusto kong makilala ang mahal na Panginoon, sapagkat noong mga panahon na yan, mga minamahal, dahil sa aking sobrang dami ng suliranin, mga minamahal, pag may maniningil na po sa akin, mga minamahal, magtatago po ako sa lamesa, mga minamahal. Wala po akong maibayad talaga, mga minamahal. Ngunit nung dumating ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at pinaunlakan ko yung aking kasambahay, talagang dumalo po ako sa gawain natin dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, at naipangaral na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Tunay nga po na aking pong itong tinalima. Tunay nga minamahal, ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. At ilang taon na yon, mga minamahal, na lumipas, wala po talagang on trials, mga minamahal, at talagang pong walang-wala po kami, mga minamahal, sapagkat yung aming sasakyan na ibenta noon, mga minamahal, yung naipundar naming mag-asawa, at meron po kaming bahay, mga minamahal, ngunit hindi natapos sapagkat wala na nga po kaming pera, mga minamahal. At tunay na yung aming, maski anong pasukin naming na negosyo, mga minamahal, talagang hindi po ito hindi nagkakaroon ng income or fruits, mga minamahal, sapagkat nagtataka po kami, sapagkat dumaan naman po ito sa talagang masusing pag-aaral, sapagkat nag-feasibility studies din po kami, nag-seminar po kami, at ang iyong abang lingkod ay pinag-aralan, mga minamahal. Talagang business course po ako at accountancy ang aking specialty. At tunay nga, mga minamahal, na hindi naman talaga
ako nahuli sa aming klase sapagkat lagi po akong top ranking mga minamahal. Ngunit pagtataka ko talaga mga minamahal nung ako na po yung nagnegosyo mga minamahal sapagkat pinagkakatiwalaan po ako ng malaki sa aming company dahil nasa multinational company ako mga minamahal. Ako po yung nag-resign mga minamahal sapagkat iniisip ko na kaya ko rin gawin yung ginagawa nila. Ngunit ako po yung nagkamali mga minamahal sapagkat tunay nga minamahal na talaga pag ang Diyos ay hindi mo kasama talaga mga minamahal, hindi ka magtatagumpay. Hallelujah. At talagang bankrupt nga po mga minamahal ang aming negosyo. Tunay nga ang dami naming utang mga minamahal. Ngunit nung ako po'y nakakilala ko ako sa mahal na Panginoon, mula sa aming pinakamaliit na talagang kinikita mga minamahal. At kino-compute ko ito at ibinibigay sa ating mahal na Panginoon. Talagang tunay mga minamahal na ang formula ay susi ng pagpapala mga minamahal dahil hanggang sa mga oras na yon, hanggang sa oras na to, nung dumaan ang pandemic mga minamahal, instead na kami po ya talagang mawalan dahil nawalan nga po kami isang buwan mga minamahal dahil wala pong events, wala po lahat. At nag-umpisa yon March, April, May. May nag-try po kami ulit mag-business ng iba mga minamahal, sorry po mga minamahal. May nag-business kami ng iba mga minamahal, nag-try po kami ng boneless bangus dagupan mga minamahal. Nag-try po kami sapagkat yun po aming resources, nasa dagupan kami. Tunay nga minamahal na talagang tunay na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala sapagkat Praise the Lord. yung 45 kilos na bangus na binili namin na retail mga minamahal at tunay nga mga minamahal na wala po kaming maipuhunan that time, mga minamahal, din naubos na nga. Tunay nga ang minamahal na hindi lang po 45 ngayon na kilos yung aming pinopurchase para sa negosyo ng aking anak. Talagang tunay na maabot sa 1,500 kilos in Praise every the Lord. other day. Hallelujah. Hallelujah. And kaya grabing magpala ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise At the mula Lord. sa 45 kilos, mga minamahal, at yung capital ko, take note, hindi po yun, ito po'y pagpapala yun talaga ng mahal na Panginoon sapagkat ibinigay po nung aking kapatid from abroad, mga minamahal, nilagyan ko ng tithes. Yun lang po yung kapital namin, mga minamahal, at kasama namin ng mahal na Panginoon, yung aming pananampalataya, mga minamahal, na hindi kami pababayaan. Tunay nga minamahal na mula sa ganun, makakabili yun ng mga minamahal ng nakabili ng lupa, ng sasakyan na brand new, mga minamahal, na dagdagan yung aming sasakyan. Tunay na ang Diyos talaga sa ministeryong ito ay buhay at totoo. Amen. Hallelujah, praise Praise the the Lord. Yung mga iba, mga minamahal, hindi naniniwala, mga minamahal. Ngunit tayo po na nakasubok o nakaranas, hindi po para itaas ang ating mga sarili, mga minamahal, para sabihin natin na tayo ay talagang sabihin natin na magmalaki, ngunit kahabagan lang po talaga ng mahal na Panginoon. Wala po kaming ibang itinataas, mga minamahal, kundi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang sapagkat hindi namin kaya, mga minamahal. Hindi namin kaya kung ano man yung mga bagay, mga minamahal. Hindi na namin kaya talagang bayaran yung mga bills namin that time. At talagang na-pray na po ako na baka mag-give up na po yung aming business. At sabi ko, mahal na kapatid, pag-pray mo naman kami, din nahihirapan ako talagang magbayad ng mga bagay at ang sabi ng ating mahal na kapatid, nagpa-back up prayer kami, hindi luluubin ng Diyos mangyari sa iyo yan, sister, sapagkat talaga pong tunay na ang Diyos ay buhay, mga minamahal, Amen. magpatuloy Praise the lamang Lord. sa paglilingkod, mga minamahal. Hindi tayo iiwanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sa mga pandemic na yan, mga minamahal, sa mga karamdaman na yan, mga minamahal. At tunay nga po na maraming natatakot sa buong mundo, maski tayo po mga minamahal. Ako mga minamahal, ngunit hindi na po mga minamahal sapagkat alam ko na ang Diyos ay buhay at talagang kasama natin sapagkat ang aking ate mismo, mga minamahal, grabing pong natamaan ng COVID yan, mga minamahal, at mga first 3 weeks ng lockdown tayo, mga minamahal, last year, talagang yung pandemic, yung mga minamahal, talagang wala po talagang makakalabas sa bahay, mga minamahal. At ang aking ate, pag tinamaan ng COVID, lahat ng pamilya mo, automatic, mahahawaan ng COVID. Sabi nila noon, mga minamahal. Ngunit tunay nga ako'y natakot, mga minamahal. At wala po akong ginawa kundi magpuri, manalangin, humingi ng backup prayer.
talaga pong tunay na hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah, Kami hallelujah. lamang po ay nagpuri, nag-fasting, mga minamahal, pinag-pray ng mga manggagawa, mga minamahal. Walang nagawa ang COVID-19 sa buhay namin, mga minamahal, sapagkat pinaglaban kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At buhay na Hallelujah. buhay, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, ang aking ate, mga minamahal, ay nakarecover po talaga, mga minamahal. Kaya't tunay nga po, mga minamahal, na hindi lang po talaga lahat ang pagpapalang financial ang ipagkakaloob po sa atin. Dahil nasubukan na nga po namin yon. Kundi ang ating physical, mga minamahal, nagkasakit din po ako, mga minamahal, last October. Grabe, mga minamahal, sobrang trangkaso. Ang sabi ko, grabe, ako na yata talagang tinamaan ng COVID. Hindi po talaga ako nagpa-ospital, mga minamahal, na puri na nalangin ang taas ng aking lagnat, mga minamahal. Ang aking beloved husband, walang tigil na napunasan ako ng tubig, mga minamahal, para hindi po talaga ako makumbulsyon sa pag-antas ng aking lagnat. Mayroon po akong ubo, mga minamahal, at ganun din po, wala akong pang-amoy, wala po akong panglasat, wala po akong ganang kumain, pumayat po talaga ako, mga minamahal. Ngunit talagang ganun, kabuti ang mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung COVID ito, kukunin mo na, patawarin mo ako sa aking mga nagawang kasalanan. Ngunit ako po'y maglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Bigyan mo pa po ako ng haba pa ng buhay para po'y makapaglingkod pa at marami pa po akong kailangan pa po ako ng aking mga anak. Talagang tunay na ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus, Lord. mga Hallelujah. minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po ang aking mga beloved son na tunay nga ng minamahal na talaga pong dumaan noon, mga minamahal. May mga asma yung mga yan, mga minamahal. Ngunit tunay nga na pinagaling din po sila ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Kaya ang ating Diyos ay manggagamot, mga minamahal. At tunay nga din, mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga nangyari, sa mga paalala niya sa amin ng mga nakaraang mga taon, mga minamahal. Tunay nga din, mga minamahal, na dumanas po kami ng mga trials, ang aking mga beloved son. Ngunit talaga pong tunay ang Diyos ay buhay, talaga pong nandyan po Amen. siya, Praise mga the minamahal, para kami laging gabayan, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas na papuri, pasasalamat at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamama na Penso Kristo. God bless po sa ating beloved Sister Pel Ibanez sa pinagpalang patuto niya. Amen. Dahil sa extreme sacrifice ng ating dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, tayo ngayon ay nagtatamasa, mga minamahal, amen, ng lubos-lubos na pagpapala, amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamama na Pensus. Everybody shout, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating beloved Brother Rodolfo de la Cruz, praise the Lord. Atin na pong binibigay po pagkakataon at ating pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at maghanda po ating beloved Sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papupuri, pagdadakila, pasasalamat na uko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Pinapabot ko po ang dubling paggalang sa ating beloved Pastor Will de Estrada Almeida at ating inalala at gininto at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako po'y bumabati sa inyong lahat ng mga elders at ganun din sa ating pinangangisiwaan ng ating ordained preacher, Brother Boboy Nair, at ganun din po sa kanilang mahal na nilang anak. At ako po'y bumabati sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon po sa inyong Praise lahat. the Lord. Hallelujah. Alam mo yung mga minamahal, ako'y labis nagagalak at maipahayag ko na naman yung kabutihan ng ating mahal na Panginoon Jesus. Alam mo yung mga minamahal, talagang totoo ang ating Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Hallelujah. Ministry. Alam mo yung mga minamahal, kung isipin ko mga minamahal, talagang halos akala ko pumulon mga minamahal ay naalala ko nung araw na ako po ay nagkasakit po sa puso, mga minamahal. Nariyan po na halos hindi ako nakakatulog, hindi ako nakakakain, mga minamahal. Kaya alam niyo mga minamahal, itong aking pinagtanan po na pabalik-balik po yung aking trangkaso po, mga minamahal. Pero
pinakikiramdaman ko po yung aking sarili po mga minamahal. Kaya lang wala akong lagnat, kaya lang may kasama po na kaunting ubo po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang grabe ang aking pinagdaanan po. Alam niyo mga minamahal, kahapon po mga minamahal, pagkatapos po ng Bible study po dyan po sa Barangay Tibag, sa amin po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, totoo ang ating Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, yung aking pinagdaanan po ng trangkaso, talagang hindi biro-biro po mga minamahal. Alam niyo, kasi po nung ako pabalik-balik po, hindi ako nakakakain na halos. Kain na isaksak ko yung halos ayaw tanggapin ang aking bunga nga po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ang ginawa ko po, naalala ko po yung pabango ko mga minamahal. Ang ginawa ko doon sa pabango mga minamahal ay binuksan ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, halos sinubos ko dito sa ano po ko mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang napailing na lang po ako dahil hindi ko palang maamoy mga minamahal. Hindi ko sinabi sa aking mga anak at sa aking asawa po mga minamahal. Sabi ko sa isip-isip ko, alam niyo mga minamahal, totoo talaga dahil ako po ay lantal-lantal na po kahapon mga minamahal. Ako'y nag-aantay na dahil halos di na ako makahinga. Ako'y nakaupo po mga minamahal, halos hindi ako. Pagtayo ko po mga minamahal, halos masubsob po ako mga minamahal dahil halos 3 kutsara lang po ang aking pinipilit kung aking kinakain yung kung ano-ano mga madampot ko mga minamahal. Kaya ako po ay labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil alam niyo mga minamahal, kagabi, pagkatapos po na ako'y pinuntaan po sa bahay, sigurado po mga minamahal, tanda ko mga bandang 10:00 po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, napakabuti talaga ating mahal na Panginoon Jesus dahil Amen. Praise the Lord. dakila ang ating Ama dahil alam niyo mga minamahal, umiyak ako, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, Ama, sabi ko, ibalik mo yung dati kong kalakasan, sabi ko, dahil parang naisip ko na, alam niyo mga minamahal, ako po ay dati po na adult square po mga minamahal, siguro mga matagal na, ilang buwan na po na, hindi ako dumadalo po ng overnight po mga minamahal, kaya umiyak na lang ako, umiyak hanggang gabi po. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, ibalik mo yung aking kalakasan, sabi ko. Babalik na ako sa banal na gawain mo. Magpapagamit na ako bilang adult square. Alam niyo mga minamahal, Praise the Lord. Hallelujah. totoo ang ating Diyos. Amen. Ngayon nandito ako sa iyong harapan. Dati palugod-lugod ako. Hallelujah. Hallelujah. Huwag tayo wala tayong kalugihan mga minamahal. Dahil ang ating Diyos, buhay. Amen. Praise the Lord. Buhay ang ating mahal na Panginoon. Nagpanaginip sa akin. Ang sabi ni Ama, anak, bumalik ka na sa banal na gawain. Ang sabi sa akin, kaya alam yung mga minamahal, yung mga ating mga, ano po dyan, tayo po ay magbalik na po sa ating pinakamamahal Amen. na Praise Panginoon the Jesus Lord. dahil Hallelujah. alam niyo mga minamahal, ang ating sinasamba dito, totoong Diyos na makapangyarihan, totoong Diyos na buhay. Praise the Kaya sabi ko, pagising ko ng umaga, sabi ko, bakit ano nangyari sa akin? Dati-dati, halos hindi ako makalakad. Hiram na hirap ako. Halos hindi ako makahinga.
Kaya, labis-labis ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Narito ako ngayon sa inyong harapan na dati lantang gulay na po ako. Pabalik-balik, pati yung likod ko halos bali-bali na lahat. Halos di na ako makalakad. Hirap na ako. Kaya kung wala tayo sa mahal na Panginoon, sabi ko sa sarili ko, baka ako po ay hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. hallelujah. Totoo ka ba? Kaya, alam mo mga minamahal, napakabait talaga ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil Amen. Praise the alam mo rin mga minamahal, yung sakit ko sa puso ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Panginoon Hesus. Kaya, labis din ako nagpapasalamat dahil lahat ng mga bisyo ko ng araw, alak, babae, lahat po mga bisyo ko ng araw, mga minamahal ay binago at inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Mula. Alam mo mga minamahal, ako'y galak na galak dahil pinagaling na ako ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ko, Ama, sabi ko, totoo ka, Panginoon. Salamat, ako'y iyong kinabagan. At binigyan mo ako ng sana. Ako'y pinagaling mo. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagpaparangal, pasasalamat, nauuko lamang sa ating nag-iisa Diyos na buhay, ang ating pinakamamahal. Palakpakan natin ating Na pinakamamalaking Panginoon Diyos, Hesus mga po lamang. minamahal. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Rodolfo de la Cruz at sa kanyang pinagpalang patutuo. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating beloved sister Heidi Aquino, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved kapatid, ating pakinggan. Ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Siya na po ang huling magpapasalamat at maganda na po ang mga beloved mga awit. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at sa patuloy po nating pag-alala ng mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganun din po sa kanilang mga beloved anak. Ganun, sa lahat po ng beloved preachers, beloved elders, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir. Sa inyo din po mga kapatiran, baguhan man po, datihan, ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang hapon na po para sa ating Praise lahat. the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Unang-una mga minamahal sapagkat ako'y pinagkalooban niya ng gintong pagkakataon upang papurihan, pasalamatan siya sa lahat ng kabutihan niya sa aking buhay. Nandyan mga minamahal na may share ko lamang po mga minamahal na ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil dati-rati po mga minamahal sa tuwing sumasapit po yung mga malalamig na buwan, ang buong katawan ko po mga minamahal ay tinutubuan ng pantal-pantal. To the point mga minamahal na maging hinahabol ko na po ang aking paghinga. Ngunit andyan mga minamahal na nung ako po'y magbalik loob sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, magpagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kagalingan ay tunay na ipinagkaloob ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon Hallelujah. Hesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din mga minamahal, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa paggabay niya po sa pag-online class ko. Dahil siya po yung nagbibigay ng knowledge, wisdom, and understanding. Ganon din po mga minamahal na tunay po na kapag inuna po natin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan na pawang ang lahat ng bagay ay pawang kanyang idaragdag na lamang po. Mai-share ko po Amen. mga Praise the minamahal na andyan nga po na tuwing Wednesday, mga minamahal, andyan na natatapat yung mga on the spot quiz and yung mga may klase din po ako sa araw po ng Wednesday, ngunit
andyan po na inuuna ko po ang pagdalo, hindi po sa pagtataas ng aking sarili, ngunit kapurihan lamang po ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan mga minamahal na, sa madaling sabi po, andyan na hindi po ako nakakapag-take ng mga quizzes, ngunit andyan na pag-uwi ko, nagugulat na lamang ako dahil may score po ako at andyan na sinasabi po ng mga kaklase ko na kami na yung nag-take para sa'yo. Kaya Praise the lubos-lubos ko Lord. yung Hallelujah, pinapasalamatan sa hallelujah, ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din mga minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpuprovide po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan sa lahat po ng mga pagpapala mula sa material, pinansyal, pisikal, lalo at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual na bagamat hindi po karapat-dapat ay patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved Sister Heidi Aquino sa kanyang pinagpalang patutuo. Amen. Tayo po yung nakakuha ng aral, mga minamahal. Amen. Na ating unahin talaga ang ating pinakamamalapang Jesus, ang kung ano ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Nagsabay ang gawain ng ating dakilang Diyos at ang kanyang quiz, inuna niya, mga minamahal, ang gawain ng ating pinakamamalapang Diyos. Kaya ating beloved kapatid, pinagpalang lubos ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen? At kung nais pa po natin makarinig, mga minamahal, ng maraming patutuo, dumalo po tayo ng Biyernes, mga minamahal. Tiyak, mabubusog po tayo sa patutuo ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen? At dito na po natatapos, mga minamahal, ang ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalapang Diyos po lamang. Amen? Atin pong awit ating dakilang Diyos habang nagpo-form ang ating beloved mga awit. Amen? Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamalapang Diyos. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo, mga minamahal ating samahan, ating mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin sa ating pinakamamalapang Diyos. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry from San Carlos Outreach, Combined Youth Singles, and Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
and the river we must cross. You there be any mountain we must climb. Should there be any river we must cross? Should there be any mountain we must climb? Your goodness and your mercy will follow me every day, and I will dwell in your presence forever and ever. Your goodness and your mercy will follow me every day, and I will dwell in your presence forever and ever. For the rest of my days, I will honor your ways, and I'll give you my life as a living sacrifice, and I will not be afraid, 'cause I realize you cannot lie. There's a promise you have made concerning me.
and I will forever and ever follow me, and I will forever and ever, and for the rest. Nothing could separate me from your love. You're walking with me every step of the way. Even if I stumble or I fail, you promised me you would never leave. Nothing can separate me from your love. You're walking with me every step of the way. Even if I stumble or I fail, you promised me you would never leave. Nothing can separate me. You're walking with me every step of the way. Even if I stumble or I fail, you promised me you would never leave. Nothing can separate me from nothing can separate me from your love. Step of the way, even if I stumble or I fail, you promised me you would never leave. Nothing can separate me. You're walking with me every. Even if I stumble or I fail, you promised me you will never leave. Your hands like, wrap your hands like these. Even if I stumble or I fail, you promised me you will never leave. I'm walking in the promise. I'm living in the promise. Even if I stumble or I fail, you promised me you would never leave. I'm walking in the promise. I'm living in the promise. Even if I stumble or I fail, you promised me you would never leave. To the valley, to the mountains, step of the way. Even if I stumble or I fail, you promised me you would never leave. You promised me you would never leave. You promised me you would never leave. Even if I stumble or I fail, you promised me you would never leave. Nothing could separate me from your love. Hallelujah, hallelujah. Walking in the promise. Oh, greater one, the Lord, hallelujah. Or I fail, you promised me you would never leave. I'm walking in the promise. I'm living in the promise. Even if I stumble or I fail, you promised me you would never leave. I'm
I'm walking in the promise. I'm living in the promise. Even if I stumble or I fail, you promise me you will never leave. You promise me you will never leave. You promise me you will. Even if I stumble or I fail, you promise me you will never leave.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pagpaminama, tabi muli sama-samang dumulog sa trono ng biyaya natin mo pinakamamahal na Panginoon sa pagitan ng pananalangin. Patuloy natin hingin ang kahabagan ng malang Panginoon sa bawat isa sa atin. Sa mga hindi pa nakadarama. E kanya napakatamis at malang na presensya mga pinama. Huwag nating sayangin ang pagkakataon na ito. O punagilak Diyos sa magbanal makapangyarihan sa lahat. Wala Panginoon. Talastas mo na mamatid. Hallelujah. Maging kaibuturan na aming pumapuso. Wala kami maitatago sa iyo. At saan man kami nagkulang, nagkasal, aming nabigating yung sa atong Espiritu. Aming napagbigyan namin mga kaina. Patawarin mo po kami, mga Panginoon, sa anumang pagsalasag na nasumpungan mo sa amin. Naisip na isalita na hindi mo kinalugdan, mga Panginoon. Have mercy on us. Forgive us, O Lord. Umaasa lamang kami sa iyong napakayamang awa, mga Panginoon. Hallelujah. You are the King of mercy. Wala Panginoon, hallelujah, ibuhos mo nawa. Minsan at pa. Pususin mo kami, mga Panginoon, yung spiritual na pagpapalat, aming sama-samang sinasabay pinapalayas, at mag-uri ng demonyo at lang nagkaaway, cast out in our midst, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. God bless you, beloved choirs. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. We thank the Lord, hallelujah, for His holy presence in our midst, mga minamahal. Let us clap to the Lord. Ating palakpakan po, mga minamahal ko, hallelujah. Yung matunog, mga minamahal, masigawong palakpak, mga minamahal ko, para sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tayo na po mga minamahal ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng ating pagkakaloob ng ating pong may ikasampung bahagi at mga handog. At muli mga minamahal, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli natin iparinig sa malang Panginoon. This time mga minamahal ko, we see to it na talagang narinig talaga, masigabo, mga minamahal at matunog na mga palakpak para lamang sa ating dakilang Diyos. Para ganahan naman ang Panginoon na magbuhos ng maraming pagpapala. Amen? Ayun naman ang mga minamahal kong ating inaasam, mga minamahal, mapalugdan naman ang Panginoon, ibigay sa Kanyang marapat, mga minamahal ko, na pagpaparangal. Amen? Tunay na pagsamba para ganahan siya, mga minamahal. Amen? Amen? Walang mga minamahal ko, hallelujah, talagang sapat na silid mga minamahal ko, hallelujah, masaganang pagpapala kapag ang mga minamahal ko, hallelujah, atin pong nabigyan ng ngiti ang malang Panginoon. Amen? And I give double honor and respect sa ating pong minamahal at ginagalan na Evangelista Weldis Almeida. Patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating pong beloved Mama Dir, ang kanila pong mga iniwanang halimbawa, pagtuturo sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, have gone a long, long way, mga minamahal ko, pinakinabuhangan po natin ang gusto sa ating mga spiritual na buhay, at maging sa kanila po mga minamahal at mga butihing mga anak, mga minamahal ko, hallelujah, to the whole beloved Almeida children, and of course, sa kanila po mga extension, sa ating beloved pastoral workers, sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, the beloved Sister Vines, sa kanilang co-pastoral workers sa blessed afternoon na pinapaabot, sa ating mga beloved elders na ating kasama sa ngayon, at sa inyo po aking po may iniibig na mga kapatiran, baguhan man o datihan, and of course, sa ating po mga Facebook Live and YouTube channel subscribers, mga minamahal, amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, hallelujah. At tayo na po mga minamahal ko magpaliwanag, at let us be attentive mga minamahal. Ang ating pong pagkakaloob ng ating pong may ikasampung bahagi at handog mga minamahal ay bilang pagkilala sa kingship, sa pagiging hari ng malang Panginoon sa ating mga buhay. Amen po ba? Atin po ba talagang kinikilala ang malang Panginoon bilang Diyos, hari ng ating pong buhay? Amen? Nang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, na ito nga po ay utos ng mahal na Panginoon, utos ng hari. Amen? Sinasabi ng ating kinagisnang mga minamahal kawikaan, mga minamahal ko, ng utos ng hari ay hindi mababali, mga minamahal. Kaya naman mga minamahal ko, meron pong isang talata, mga minamahal ko, hallelujah, dito po sa aklat ni San Lucas, kabanatang 6, ang talatay 46, mga minamahal ko, sa wikang Ingles, mga minamahal ko, sinabi po rito, and why call ye me Lord, Lord, and do not do the things which I say? At bakit tinatawag ninyo ako Panginoon, Panginoon, at di naman ninyo ginagawa ang mga bagay na aking sinasabi? Let's look, mga minamahal ko, hallelujah, at the implication of this statement coming from the Lord. Sapagkat may implikasyon po ito mga minamahal. Amen? Na gustong sabihin ng mahal na Panginoon. Hallelujah. At bakit naman natin, mga minamahal ko, tinatawag siyang Panginoon, Panginoon, Lord, Lord. Pero hindi naman natin ginagawa ang kanyang mga sinasabi. Amen? Kulang na lang na sabihin ng mga Panginoon, huwag niyo na akong tawagin sapagkat hindi niyo naman talaga mga isinasa puso ang inyong mga bukang bibig. Tinatawag ninyo ako na Panginoon, Panginoon, ngunit hindi naman kayo sumusunod. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, may kabigatan, pero totoo mga minamahal. Amen?
And some of us, mga minamahal ko, or a lot of us, mga minamahal ko, up to this day, mga minamahal ko, ay talagang aminin po natin na mayroon pa rin tayong struggle na tinatawag. Tayo pa rin, mga minamahal ko, ay nakikipagbuno. Amen? Hindi pa rin natin matanggap, mga minamahal ko, na ang kinukuha ng mahal na Panginoon tuwing ipapaliwanag ang bahaging ito ay yung marapat lamang. Amen? Hindi natin dapat suluhin, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, sa bawat pagpapala ay merong nagpala. When there's a blessing, mga minamahal ko, talagang sigurado na meron ding blesser. Amen? Na walang iba kundi ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang blesser, mga minamahal ko, na hindi po talaga nagkakait, mga minamahal. Amen? Meron tayong isang struggle talaga, mga minamahal ko, for being self-willed na tinatawag. Ano bang Tagalog ng self-willed? Mapansariling kalooban. Amen? Na talagang kapag mga minamahal ko, hallelujah, dumarating sa usaping pinansyal, mga minamahal ko, umiiral pa rin sa atin. Naghahari pa rin sa ating mga puso ang ating pong pagiging naturally selfish na tinatawag. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, hanggang hindi po natin na-overcome, mga minamahal ko, hallelujah, itong struggle na ito, itong laban na ito, mga minamahal ko, sabagat, totoo nga, our own worst enemy ay ang ating mga sarili. Di po ba? Na kapag mga minamahal ko, hallelujah, umiral sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, yung sarili nating gusto ang nasusunod. Hindi yung hari ng ating pong buhay. Kaya mga minamahal ko, mainam, mga minamahal ko, na talagang tama na, isuko na natin talaga, magpasakop na, amen? Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, kung patuloy tayo, mga minamahal ko, na makikipagbuno, makikipaglaban, wala naman talaga tayong panalo. Sino bang nakipaglaban dito, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang nanaig siya, mga minamahal ko, at naging self-sufficient, until to this very moment, mga wala pong magsasabing siya ay self-sufficient. Sapagkat hindi naman natin kaya. Lahat ng pinanggagalingan, meron tayong ikabubuhay ngayon, meron tayong kalakasan ngayon, kalusugan ngayon para makapagtrabaho. Galing lahat yan sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, tayo lamang ang malulugi. Until such time, mga minamahal ko, na hindi pa rin natin na-overcome, na pagtagumpayan, mga minamahal ko, mawala sa atin ang pinaka-importanting bagay. Nang sabi nga natin, may kaugnayan itong pagbibigay na ito, itong pagkakaloob na ito sa ating pong mga personal salvation. Amen? Kaya mga minamahal ko, huwag nating hayaan, mga minamahal ko, na pati yung pinaka-importanting bagay ay mawala sa atin dahil sa ating, mga minamahal ko, pagsunod sa ating sariling kagustuhan. Tama na. Amen? Sundin na natin, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang isa puso natin ang pagtawag sa Kanya ng Lord, Lord, King. Amen? Hari ng ating pong mga buhay. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah. Ang mga minamahal ko, hallelujah, para tayo po'y mapabuti. Amen? Amen? Sapagkat gusto ng mahal ng Panginoon, mapabuti ang ating pong mga buhay. Amen? Abundant life ang ninanais ng mahal ng Panginoon, hindi miserableng buhay para sa Kanyang mga anak, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, we have this confidence. Meron tayong pagkakatiwala na pagkatapos po nating magawa ang kalooban ng mahal na Panginoon, ibinigay ng may katapatan, pinasobrahan pa natin, mga minamahal ko, bahala ang mahal na Panginoon. It is already in His most powerful hands. Amen? Nasa mapagpalang kamay na ng mahal na Panginoon kung paano niya, how many times siyang i-multiply yung ating pong mga ibinibigay. Kung paano, mga minamahal ko, dadalhin ng mahal na Panginoon ng maraming mga parokyano para tangkilikin ang ating mga businesses, ating mga products na inilalako. Amen? Bahala na mahal na Panginoon kung paano niya itataas yung may mga lowly positions, mga minamahal ko, sa kumpanyang kanilang pinagtatrabahuan. Mula mga minamahal sa ordinaryong posisyon, mga minamahal ko, amen, up to mga managerial position.
Yan ay maliwanag, mga minamahal, na pagkilos ng mahal na Panginoon, sapagkat, mga minamahal, nalugod siya sa ating ginawa. Amen? Bahala ang mahal na Panginoon na paramihin, palaguin ang mahal na Panginoon ang ating mga pananim. Para, mga minamahal ko, hallelujah, mas marami tayong maibenta. Mas marami tayong, mga minamahal ko, maging profits, mga minamahal. Bahala na mahal na Panginoon kung paano niya paramihin ang ating mga alagang hayop. Amen? Amen? Pumalakpak muna mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal, na talagang nakakaalam, amen? At talagang mga kumikilala sa Kanya bilang Panginoon, bilang Hari ng ating pong mga buhay, alam na natin ito, mga minamahal ko, hallelujah. So, yung pamantayan ng mga Panginoon, pagdating sa pagkakaloob, mga minamahal ko, hallelujah, huwag na natin kaliligtaan yon. Manatili tayo doon at i-improve pa, mga minamahal ko. Amen? Kung tayo, mga minamahal ko, hallelujah, ay nandun na sa 30%, ano natin gawin pang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang it will it keeps on increasing. Kumbaga, mga minamahal ko, pwede tayong pumunta na doon sa 40%, 50%. Hindi po, mga minamahal ko, mawawala ng kabuluhan yung ating pong, mga minamahal ko, hallelujah, pag level up ng ating pong pagkakaloob. Amen? Pag ni-level up po natin, mga minamahal ko, hallelujah, makita natin, mga minamahal ko, ibuhos talaga ng mahal na Panginoon ng masaganang pagpapala. Pero kung mga minamahal, mananatili tayo doon, mga minamahal, umiiral pa rin sa atin ang panghihinayang, yan po'y manifestasyon, mga minamahal ko, ng ating pong pagiging, mga minamahal ko, mapansarili pang kalooban, mga minamahal ko, talagang umiiral pa rin. At wag nawa, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang maghari pa. Amen? Amen? Magibabaw pa, mga minamahal ko, yung ating pong mga dating ugali. Amen? Na kapag perang pinag-uusapan ng mga minamahal ko, ay talagang dito, mga minamahal, nasusubukan talaga yung mga masusunurin, mga matalimahing mga anak ng Diyos, mga minamahal ko. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, halimbawa, sa mga pagpapala na ating pong natatanggap, meron pa tayong trabaho, despite, mga minamahal ko, ng pandemya, mga minamahal ko, meron pa rin tayong mga negosyo, mga minamahal, na talagang pinagpapala pa rin ang mahal na Panginoon, na bagamat talagang tinatawag, mga minamahal ko, hallelujah, na ito po, mga minamahal ko, hallelujah, ay in the most challenging time. Amen? Ang mga tao sa ngayon, mga minamahal ko, ay talagang ang mga priority na lamang nila yung mga essential goods, mga minamahal ko, mga basic commodities. Amen? Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, ang mahal na Panginoon, siya naman talaga, mga minamahal ko, hallelujah, ang magpaparami, magpapala, mga minamahal ko, hallelujah, para tayo, mga minamahal ko, hallelujah, ipatuloy, mga minamahal ko, hallelujah, amen? Na talagang, mga minamahal ko, hallelujah, makapanatili, mga minamahal ko, sa ating mong paglilingkod, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon sa halagang 10,000, 2,000, mga minamahal ko, 20%, mga minamahal ko, minimum. Huwag tayo manatili doon sa minimum, mga minamahal ko, hallelujah, kundi mga mag-aspire tayo, mga mag-desire tayo, mga minamahal ko, hallelujah, na more than minimum, 30%, 40%, 50%, mga minamahal ko, sapagkat ang, sabi nga, kagaya ng ating pong napakinggan ng nakaraang overnight na pagpapaliwanag, mga minamahal ko, wala pang kapatiran na nagpatotoo na siya po'y nalugi. Amen? Bagkos ang ipinapatotoo, mga minamahal ko, kung paano sila iniangat ng malang Panginoon. Amen? Mula sa kahirapan, mula sa pagka-bankrupt, mga minamahal sa kanilang mga negosyo at nakabangon, naka-recover ang kanilang mga negosyo. Amen? Kung paano sila, mga minamahal ko, hallelujah, pinagpala, itinaas, mga minamahal ko, ang kanilang mga posisyon, mga minamahal ko, from just an ordinary teacher, mga minamahal ko, naging, mga minamahal ko, principal. Amen? Amen? Mula sa mga minamahal ko, hallelujah, pagiging middle manager, mga minamahal ko, naging direktor. Ayan po, mga minamahal ko, hallelujah, ay malinaw na pagpapala mula sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong ihanda ang ating pong mga ikasampung bahagi at mga handog. Amen? Just like before, mga kagaya ng dati, ibigay po natin na may ngiti sa ating mga labi
Mga minamahal ko, huwag napipilitan, huwag paobliga. Mga minamahal ko, hallelujah, talagang we just keep on giving. Mga minamahal ko, sino dito mga minamahal ko na sa bawat gawain, mga minamahal ko, hindi siya makatulog, mga minamahal ko, hanggat hindi siya nagbibigay. Magtaas ng kamay. Dapat mayroong ganun tayong attitude, mga minamahal. We see to it, mga minamahal ko, na every gawain, mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi tayo nagiging komportable. Mamayang gabi hindi ako makatulog, hindi ka makatulog kapag hindi ka nakaloob. Amen? Dapat ganyan mga minamahal ko ang attitude ng mga anak ng Diyos. Hindi yung mga minamahal ko, hallelujah, okay lang, hindi ako nakapagbigay, bawi na lang sa susunod na mga gawain, Brother Noel. Hanggang sa mga minamahal ko, hallelujah, talagang wala ka ng desire. Amen? Mahirap yan, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang isurprise mo, mga Panginoon. Talagang, mga minamahal ko, hallelujah. Kumbaga, pabilibin mo, mga Panginoon. Amen? Na kahit na mga minamahal ko, hallelujah, sa gitna ng kahirapan, mga minamahal, doon nakikita ng mga Panginoon, oy, grabe itong anak kong ito. Mahirap nang ang buhay, pero talagang hindi siya nagkakait. Bigay pa rin ang bigay. Kaya, sumakan niya ang masaganang pagpapala. Di ba? Ganyan ang mga Panginoon. Amen? Amen? Talagang subukan mo siya, mga minamahal ko, at na mapatunayan mo, mga minamahal, kung gaano siya ka-generous, mga minamahal. Kaya narito na po ating beloved Brother Romy Benitez para ipanalangin ang ating pong pagkakaloob upang ito po'y masaganang basbasan ng ating pong mapagpalang Diyos. Praise the Lord. God bless po, beloved Noel Braganza, sa pinagpalang paliwanag. Tayo pong lahat ay magkaisa upang ating ipanalangin ang ating ipagkakaloob. Dakilang Diyos, Ama naming banal, Diyos na mapagpala, Diyos na magapangyarihan sa lahat, at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aming lubos-labis pasasalamat sa iyo sa iyong mga biyaya at pagpapala sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos. Narito po kami, Panginoon, na taglay ang pag-ibig, galak sa puso na aming ipagkaloob ang aming mga ikasampung bahagi at handog, Panginoon, susunod sa tamang pagbibigay, susunod sa tamang pamantayan, Panginoon, at sa unang panalangin ng aming iginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida Basbasan, at pagpalain ang aming mga ipagkakaloob, O Diyos, maging sa iyong mga anak na taglay ang katapatan, Panginoon. Patuloy mong ibuhos ang masaganang pagpapala sa kanilang mga buhay, Panginoon, na kami lamang, O Diyos, ay umaasa sa iyong mga pangako, Panginoon, na sa aming katapatan, O Diyos, ay bubuksan mo ang mga dungawan sa langit at ibubuhos ang masaganang pagpapala. Maraming salamat po, O Diyos, maging sa aming beloved kapatid, Panginoon, na hindi pa lubusang naunawaan ang kahalagahan ng pagbibigay ng ikaputhandog. Aming dalangin, O Diyos, na ito'y ipaunawa sa kanila na ang pagbibigay ng ikaputhandog, ito'y banal sa iyong harapan at susi ng masaganang pagpapala, at sa mga nais magkaloob, Panginoon. Ngunit dahil sa kawalan, O Diyos, patuloy mo silang pagpalain, patuloy mo silang pagkalooban, Panginoon, ng pagkakitaan upang sa mga susunod na pagkakataon sila din po ay magkapagkaloob. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito pong aming dalangin. Amen and amen.
Lord, hallelujah. Araw ng Panginoon magbalik sa atin ng a millionfold. Para mga minamahal ko, hallelujah. Patuloy tayo mga minamahal ko, hallelujah, na sumagana, mga minamahal ko sa ating mga kabuhayan. Amen. At ang mga minamahal ko, hallelujah, talagang makapanatili tayo mga minamahal ko sa ating pong paglilingkod sa ating dakilang Diyos. This point in time, mga minamahal ko, tayo na po'y daglian ng tumayo, mga minamahal, bilang papibigay galang sa salita ng malang Panginoon na ating pong mapag-aaralan muli, mga minamahal ko sa hapong ito. Narito po ating pong pinagpalang mangaral, ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved elders sa paliwanag sa kalagayan ng pubibigay. Tayo po'y mag-isang dumalangin. Hallelujah. Palang Diyos, sumabarin sa Panginoon po Jesus. Patuloy kami nagpapasalamat sa iyong kabutihan, malapay noon. Hindi man kami karapat dapat muli mo kami binigyan ng pagkakataon upang magsama-sama. Sambahin kaluwalhatiin sa Espiritu katotohanan dito sa dakong ito, malapay noon. Narito kami malapay noon bago ang lahat sa pagginig ng mga salita. Humingi kami ng kapatawaran sa iyong kasahugasan mo kami linisin na yung baldo gumagos sa krus ng Kalbaryo. Sagana ay masari, wala kami magagawa malapay noon. Ipaunawa mo sa amin ng iyong mga salita malapay noon. Ikaw lamang ay papurihan malapay noon. Pagpalain mo kami malapay noon sa unat paglunay ay malapas sa World Estadal Meda. Sabay-sabay namin pinapalayas. Tinataboy anumang gawa ng kaaway, pag-aninlangan, palulupay-pay, palamig ka south. In the mighty name of the Lord Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. In Jesus' name, palakpakan natin ang ating pinakabambalapay noon. Minsan po, praise the Lord. Alahat magsabi ng praise the Lord. Alahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakabambalapay noon. Sa araw na itong muli mo, minamahal na tayo po ay kahabagan ng ating malapay noon at patuloy nating mapaglingkuran nating mabait na Diyos. Amen. Lahat ng patuloy na nagagalak sa paglilingkod sa ating malapay noon, magsabi ng Amen. Mukhang kaunti lamang po ata mga minamahal ang nagagalak, mga minamahal. Lahat ba ay galak na galak sa paglilingkod sa malapay noon? Magsabi ng Praise the Lord! Amen. At dapat lamang mga minamahal sapagkat ating laging isipin, mga minamahal, na talagang bawat araw at oras ay ibinibigay sa tao sa mundo, mga minamahal. At sa ganyan, sa pagkakataon sa oras na yan, mga minamahal, ay alam natin na ilan lamang ang talagang nagbibigay ng kanilang oras at panahon para sa Diyos na buhay. Amen? Kaya napakabalad natin, mga minamahal, dahil sa ating buhay na ito, nang tayo ay kahabagan tawagin ng malapay noon, nakilala natin ang tunay na kahulugan ng buhay sa mundong ito. Amen? Praise the Lord. Kung dati-rati, mga minamahal, ang ating buhay ay talagang sumasabay lang tayo sa, sabi nga, sa agos ng buhay, sa anumang sistema na ating talagang o sa anumang bagay na ating kinabibilangan, mga minamahal, sa mga palatuntunan na mayroon ng mundong ito, mga minamahal, noon ay talagang tayo ay sunod-sunuran. Talagang ating buhay ay itinitiwala natin sa ating mga sarili at sa magagawa ng ating lipunan sa atin mismo. Subalit nang tayo po ay makakilala sa malapay noon, nalaman natin, mga minamahal, na wala palang dapat pagkatiwalaan at pag-alayan ng ating panahon at buhay, kundi ang ating Diyos na buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin minsan ang ating malapay noon. Amen. At patuloy ang pinapataas ng puri, paglulati, pagsamba sa ating Diyos na buhay lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dobleng paggalang ang ating patuloy pinababuo sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estradal Meda, ang propeta na ating pinamamalapay noon, at lagi natin inaalala, mabaltunon ng isang aral at pong minamagiragang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa kalapong mga beloved children, sa ating pong minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa inyo mo po datihan man,
sa mga baguhan, isang mapalang hapon po sa ating lahat. At syempre sa ating mga Facebook viewers, sa ating mga YouTube viewers, isang mapalang hapon po sa inyo. Nasaan man kayo, dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa, ang inyong patuloy na pakikiisa sa amin sa pagpupuri sa mga pero anuman ang inyong pangailangan ay kayang tugunin ng pinakamamahal na Panginoon. Ating pong ilabas mo, minimal ating pong Biblia, ating pong kwaderno at ating pong panulo upang ating maisa-isang maitalam ang minamahal ang salita at pero ating pong pag-aaralan sa hapong ito. Amen? Kaya ni sa ating pong pambungad na talata, sabay po nating basahin ito dito sa ikalawang Pedro, ang kabanata 3, ang talata 13, at dito po sa Apokalipsis, ang kabanata 21, ang talata 1. Basahin po natin ito mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng ikalawang Pedro, kabanata 3, talata 13, ito pong yung sinasabi, ngunit ayon sa kanyang pangako, ay naghihintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na tinatahanan ng katwiran. At dito po sa aklat ng Apokalipsis, kabanata 21, talata 1, ito pong sinasabi, at nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam, at ang dagat ay wala na. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Dalawang aklat po, minamahal, ang ating binasa na nagbibigay ng patutuo tungkol sa darating na bagong langit. Amen. Alam natin, mga minamahal, kung dito lang, literally, mga minamahal, alam natin pag langit ay kung ano ang nakikita natin diyan sa impapawid mo, minamahal. Amen. Sabi ng sa ating pag-aral nung tayo ay sa nasa siyensya, mga minamahal, ay maaring ito ay tubukoy sa kung saan naroon ang araw, ang mga bituin, ang mga buwan, ang ating nakikita diyan sa sangkalangitan, ay yan ay parte ng langit, mga minamahal. Subalit, dito po, mga minamahal, sa spiritual na aspekto, ay ipinakita ng Diyos sa kanyang mga apostol. Doon sa Apokalipsis si Apostol 1 at doon sa ating unang binasa ay si Pedro, kanyang aklat. Gayon ang kanilang vision, mga minamahal, na talagang ibinabahagi sa mga manampalataya na meron at merong darating na bagong langit kung saan tayo po, sabi nga ng Biblia, mga minamahal, ay doon na mananahan kasama ang ating malapiron ng walang hanggan. Amen? Lahat ng nagagalak na makasama ang Diyos sa buhay na walang hanggan sa langit, magsabi ng Amen. Dapat lang, mga minamahal, dahil kung hindi rin, sana'y wala na tayo rito sa bawat gawain ng wala Panginoon. Amen? Dapat lamang, mga minamahal, dahil yun naman ang talagang dahilan kung bakit ang Diyos nagkatawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako makasama niya sa langit sa buhay na walang hanggan. Amen? Kaya mga minamahal, minsan ang pang ipaalala ng Diyos sa bawat isa sa atin, mga anak, ano bang sitwasyon ang inyong kinakaharap sa oras na ito? Patuloy ba ang pag-ikot, ang pagtiktak ng orasan? Paulit-ulit lang ba ang inyong ginagawa sa bawat araw? Trabaho dito, trabaho doon? Nagpapagal kayo? Pinapapawisan? Nahihirapan? Dinaratnan ng karamdaman? Nagigipit sa sitwasyong mayroon ang mundong ito? Patuloy ang pandemya? Anak, nandun ba? Lagi ang iyong kabalisahan? Ika'y patuloy na inuusig. Anak, kumusta? Kaya mo bang magpatuloy? Mga minamahal, muli tayong ipaalala ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na pastor, lahat ng bagay sa mundong ito, mga minamahal, ay napagtanto ng
propeta ng Diyos, ating mga pastor, na totoo nga lahat ng bagay lilipas. Lahat ng tao ay darating sa kahinaan. Sabi nga, hindi tayo pabata. Tayo ay tumatanda. At sa bawat pagtanda, humihina ang ating physical na aspekto sa ating kalusugan. Kaya pag dinapuan tayong karamdaman, maaari tayong agad-agad na talagang tamaan, mga minamahal. Dahil yan naman ang siklo ng buhay ng tao. Umihina ang immune system. Sa kagipitan, minsan naagaw na ang ating oras. Nakalimutan natin ang Diyos. Dahil sa matinding pangailangan, minsan nawawalan tayong tiwala sa Diyos, nais natin kumilos na sa ating sariling karunungan. Subalit ang sabi ng mahal pa yun, anak, totoong lahat ng bagay magsilipas. Kaya ang aking salita ay laging narito dahil hinihintay kita at nais kitang makasama sa langit, sa buhay na walang hanggan. Sana'y huwag kang manghina. Sana'y magpatuloy ka, anak. Amen. Kaya ba nating makapagpatuloy, mga minamahal, para sa Diyos? Gusto ba natin, mga minamahal, na magpatuloy sa pakikipagbaka sa mundong ito, bagamat may kanya-kanya tayong dinaranas, pag-uusig, karamdaman, kagipitan, kahirapan, pangangailangan. Mga minamahal, ang langit, pag binibigkas ng mga apostol ng Diyos, ng mga manampalataya, ito'y maaring nagpapahiwatig ng pag-asa. Maaring ito ay sisimbolo sa kapayapaan na hindi masayod, sa kasaganahan, mga minamahal, na hindi maibibigay ng mundong ito. Kindly ating i-flash, mga minamahal, sa screen, kung ating pong na i-type po, mga minamahal. Ang ating pamagat, mga minamahal, ay may pamagat mo sa wikang English, our link with heaven. Ano ba ang kaugnayan natin sa langit? May kaugnayan ba tayo sa langit? Yung ating bang ginagawa ay patungong langit? Ang bawat isa ba sa atin ay nagpapatuloy para sa Diyos makasama sa langit? O ginagawa lang natin ang patuloy na siklo ng buhay at siklo ng serbisyo ng Diyos dahil ito ay requirements? Compliance. Dahil kahingian. Ano kaya, mga minamahal, kung ating siyasatin ang ating mga sarili? Ba't ba tayo totoo nga nagpapatuloy? Ang nais ng Diyos, mga minamahal, siya na Diyos, mga minamahal, nung nagkatawang tao, hindi niya inisip ang kapurihan sa kanyang sarili. Ang inisip lang niya dahil sa grabing pag-ibig niya sa kanyang nilalang, na ayaw niyang tuluyan silang mapalayo. Kaya ibinigay niya ang kanyang sarili upang ang bawat sa atin muli na kanyang talagang maturuan na muling manumbalik sa kanya sa daan ng kaayusan ng tunay na katagumpayan dahil ang Diyos naglaan sa langit ng walang hanggang kapayapaan, kasiyahan, kaligayahan, mga minamahal, na ikaw at ako'y nais niyang makasama. Mga minamahal, ating may flash, ano ba ang mayroon sa langit na ito na tinutukoy sa Biblia? Kung ating pong na-type, mga minamahal, alam niyo po sa Revelation, isa-isang binigyan ng pagsasalarawan kung ano ba ang matatagpuan sa langit na tinutukoy, mga minamahal. Maaring siguro ay tinatype pa. Mga minamahal, yung 5, mga minamahal, o 6 na mayroon sa bagong langit na ito. Mga minamahal, sa Revelation 22 verse 5,
Sa langit na yan, wala ng kadiliman. Hindi nasasapitan ng gabi. Sa 22 verse 3, wala nang anumang salot, wala nang anumang sumpa. Ang mayroon diyan. Sa 21 verse 4, anumang paghihirap, kadalamhatian, sakit, maging sa 21, sa ganun pa rin talata, pagluha, kapanglawan, o maging kamatayan. Hindi na natin matatagpuan diyan sa tinutukoy na bagong langit. Amen? Kung dito ay naroon ang karamdaman patungong kamatayan, ang katandaan patungong kahinaan at kamatayan, ang kahirapan, ang sakit na nagbibigay ng kawalan ng pag-asa sa tao na maaaring humantong sa kamatayan. Ang kadiliman, ang kasakiman, ang kasamaan na maaaring maglagay sa peligro patungong kamatayan. Ang sabi ng Diyos, anak, merong langit. Kapag tayo ay magpapatuloy, magsikap, minamahal, anumang ating nararanasan dito, hindi na natin kailanman mararanasan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, ano ba ang koneksyon, minamahal natin sa langit? Una, sabi ng Filipos 3:20, ating basahin, ito pang ating ginagawa ay nakatutulong upang magkaroon tayo ng parte dyan sa langit. Nung ating bang tanggapin, paunlakan ang panawagan ng Diyos, may naitulong pa upang magkaroon tayo ng kaugnayan sa langit. Basahin natin ang Filipos 3:20. Ano ang sabi? Amen. Ganito pa ang sinasabi sa aklat ng Filipos sa Kabanata 3:20, sapagkat ang ating pagkamamamayan ay nasa langit. Mula doon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. Palakpakan natin ang ating Diyos. Hindi ka taga rito. Isinilang ka lang dito. Pero meron kang patutunguhan, anak. Kung mahimay-himay lang ng tao, ng Kristiyano, na siya pala ay hindi taga rito, at may puwang sa langit, may kaugnayan sa langit, hindi natin kailanman magagawang manatiling magbigay focus sa ating nararamdaman dito. Kahirapan, pag-uusig, kagipitan, pagsagana ng talagang sabi ng Biblia sa mga huling araw, katampalasanan. Amen? Makapagpapatuloy tayo kung ating mayakap ang talatang ito, mga minamahal, na ang ating pagkamamamayan ay hindi sa mundong ito. Sa langit! Amen? Tayo ay bayan ng Diyos, anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Basahin natin ang unang Juan 4:5-6. Ano ang sabi ng ating mahal na Panginoon? Amen. Ganito po sinasabi, sila'y sa sanglibutan, kaya tungkol sa sanglibutan ang sinasalita nila, at sila'y dinidinig ng sanglibutan. Tayo nga'y sa Diyos, ang nakakikilala sa Diyos ay dumirinig sa atin, at hindi sa Diyos ay hindi dumirinig sa atin. Dito'y ating nakikilala ang spirito ng katotohanan at ang spirito ng kamalian. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Kaya hindi ka na magtataka nung ikay lumapit sa Diyos na bautismo sa pangalan ni Jesucristo. Dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, ay inusig ka ng iyong mamahal sa buhay. Inusig ka ng iyong kapitbahay. Sa tingin nila ay pinawalang halaga mo at saysay ang iyong buhay sa mundo ito. Huwag mo silang pakinggan. Dahil yung sinasabi nilang pag-uusig, nagpapatunay na ikaw ay hindi taga rito. Ikaw ay taga langit. Amen? Palabang natin Diyos sa buhay.
Kaya kung iyo, ako ay nararanasan natin ang pag-uusig, dapat tayong magalak. Dahil totoo ang sabi ng Biblia. May kaugnayan tayo sa langit. Tayo ay taga roon. Nandoon ang ating pagkamamamayan. Pangalawa, mga minamahal, tayo ay iniluklok na kasama ni Kristo. Ating basahin dito sa Efeso 2:6-7. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Efeso, Kabanatay 2, talatay 6-7. Ito pong sinasabi, at tayo ibinagong kakalakip niya at pinaupong kasama niya sa sangkalangitan kay Kristo Jesus, upang sa mga panahong darating ay maihayag niya ang dakilang kayamanan ng kanyang biyaya sa kagandahang loob sa atin kay Kristo. Palampagan natin ang ating pinakamahal. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Kung iniisip mo kapatid na hanggang ngayon ay wala kang trabaho, wala ka pang natapos, hindi ka pa nakapag-take ng board exam dahil tuloy-tuloy ang pandemya, akala mo wala kang maibubugas sa mundong ito, wala kang may pagmamalaki. Huwag mo isipin yung kapatid. Ang sabi ng Biblia, mula nung si Kristo ay namatay, muling nabuhay. Nung tinanggap mo si Kristo bilang Diyos, Hari, Panginoon, at tagapagligtas sa iyong buhay, wala kang ibang ginagawa kundi paglingkuran si Kristo. Iniluklok kang kasama ni Kristo. Meron kang posisyon, may korona ka sa langit, na hindi kailanman matutumpasan ang hinahanap mo sa mundong ito, na karangalan. Dahil doon, ang sabi lagi, nung patutuo rito, may isang tao na nung dinala sa langit, may dala siyang ginto. Ipinagmalaki niya sa mga anghel. May ginto kami, mahal na mahal ito doon. Pero anong sabi ng mga anghel? Ba't ka nagdala ng alabok, ng alikabok? Amen? Ang tao, nilamon tayo, noon, lalo nung wala pa tayo sa malapayan, nilamon tayo ng maling prinsipyo sa buhay. Na akala natin, sa pamamagitan ng bagay na mayroon tayo rito, ay siyang talagang makapagbibigay sa atin ng kasiyahan, ng tunay na kayamanan. Pero hindi po, mga minamahal. Amen? Yung panahon at araw na tinanggap mo si Kristo bilang Diyos Panginoon na iyong buhay, dun ka na nagkaroon pa lang ng kayamanan na talagang maipagmamalaki mo sa sanlibutan. Amen? Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Diyan ang pangalawang kaugnayan na mayroon tayo sa langit. Darating ang panahon, makikita ng lahat ng mga linlang sa pagparito ng Diyos ng malapaynoon. Kapag siya ay maihayag, maluwalhati, kasama ka, kapatid, kasama ako na maluluwalhati. Dahil, ano pong mayroon mga minamahal? Dahil tayo ay sa Diyos, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal. Pangatlo, mga minamahal, sa langit, nandoon ang bukal ng buhay. Ang buhay na walang hanggan. Amen? Basahin natin, mga minamahal, dito sa Juan. Ang kabanatay 10, ang talatay 27 hanggang 28. Aklat ng Juan, Kabanatay 10, talatay 27 hanggang 28. Ito pong sinasabi, dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig, at sila'y aking nakikilala, at sila'y nagsisisunod sa akin. At sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay, at kailanmay hindi sila malilipol, at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Amen. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen? Kaya mga minamahal, tingnan ninyo. Marami na sa atin, mga kapatid, ating mga mahal sa buhay. It's either kapatid, magulang, asawa, anak, lolo, lola, pamangkin, pumanaw. Pero nung nalaman mo na bago sila bawian ng buhay, ay iniaalay nila ang kanilang natitirang lakas, panahon, buhay sa malapaynoon, hindi ka natalo ng kalungkutan at kapanglawan. Bakit? Dahil alam mo, doon sa langit, makikita kayong muli. May buhay na walang hanggan. Amen? Dapat bang ikasiya ng tao
Dapat bang ipagmalaki ng Kristiyano kapag sinabing, ikaw ay merong buhay na walang hanggan? Dapat ba na ating ikasiya? Dapat ba minamahal o hindi? Alat magsabi ng praise the Lord. Kaya doon tayo, mga minamahal, na wala ng takot sa kamatayan. Amen? Nung nag-umpisa yung kahipitan ng itong pandemya, Extreme Enhanced Community Quarantine, bakit marami sa atin? Bagamat maaring kapag tayo ay nasita, kapag tayo ay nahuli, maaring alam natin malaki ang pataw, pero bakit tayo sumusong? Kahit hindi din natin alam kung dyan sino man na tao ating makasalamu o makasalubong ay may daladala palang COVID. Bakit tayo nagpatuloy? Dahil alam natin na yung ating ginagawang paglilingkod sa Malapaynoon, sa piling ng Diyos, meron tayong buhay na walang hanggan. Amen? Palapakan natin ang ating pinakamamalapainoon. Alan magsabi ng praise the Lord. Amen? Nagkaroon tayo ng tunay na pag-asa sa ating mga buhay dahil sa Malapaynoon. Yan ang pangatlo nating kaugnayan sa langit. Pang-apat, mayroon tayong pangalan sa langit. Lahat ng sumasampalatayang nakasulat ang kailang pangalan sa aklat ng buhay sa kanitaan, magsabi ng Amen! Amen! Praise the Lord! Basahin natin, malapit na tayo magtapos mga minamahal dito sa Lucas, ang kabanatay 10, ang talatay 20. Amen. Sa aklat ni San Lucas, ang kabanatay 10, ang talatay 20, ganito po sinasabi, gayon may huwag ninyong ikagalak ito, na ang mga espiritu ay nagsisisuko sa inyo, kundi inyong ikagalak na nakasusulat ang inyong mga pangalan sa langit. Amen. Palagpagan natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. Alat magsabi ng praise the Lord. Ang mga alagad ng panahon, mga minamahal, na sila ay sumusunod sa mga nangangaral, sa pangalan ni Jesus ay maraming gumagaling. Mga pilay muling nakalalakad. Mga kitongin nililinis. Maging sa ating panahon. Nalaman mo sa iyong sarili. Meron tayong kanya-kanyang patutuo kung paano tayo pinaghimalaan ng Malapanginoon. Amen? Sakit sa puso, pinagaling ng Malapanginoon. Kawalan ng pag-asa, grabing depresyon, patungo na sa pagtitiwakal. Pero nung makilala natin Malapanginoon, inilayo tayo ng Malapanginoon. Sa bagay na yan. Ngayon, mga minamahal, ang sabi ng Malapanginoon, hindi dapat sa mga bagay na yan tayo ay magalak. Yung gumaling ang iyong karamdaman, yung binago ang iyong buhay, yung nagkasout ka in Jesus' name, lumayas ang masamang espiritu, dahil sa iyong paglilingkod sa Malapanginoon, pinagpala ka ng mga ari-arian, hindi ka dapat lang dyan magalak, ang sabi ng Malapanginoon. Magalak ka dahil nagpapatunay ng iyong pangalan nakasulat sa langit. Amen? Wala ka mang karangalan, mayroon. May pagmamalaki sa mundong ito. Kapag alam mo ang iyong koneksyon sa langit, hindi ka malulungkot. Dahil sa langit, meron kang pangalan doon. Alahat magsabi ng praise the Lord. Panglima, mga minamahal. Dito po sa Juan 17, ang talatay 16 talon sa 18. Ating basahin. Ano ang sabi ng Malapanginoon? Dito sa aklat ng 1, kabanatay 17, talatay 16 talon sa 18, ito pang sinasabi, hindi sila taga-sanlibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. 18, kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. Amen. Amen. Palapakan natin ang ating Malapanginoon. Alam, nagsabi ng praise the Lord. Yamang merong ka palang pagkamamamayan sa langit, may pangalan. Tayo ay may karangalan. Dahil tayo ay kasamang iluluklok ng ating Malapanginoon. Pang-apat ay may buhay na walang hanggan. Itong panglima, ang sabi ng Malapanginoon, tayo ngayon ay may kailangan gawin. Tayo ay sinusugo ng Malapanginoon sa sanlibutan. Amen? Upang ibahagi sa lahat
ang maibibigay na pagpapala ng Diyos sa mga sanlibutan. Kung ayaw ng Panginoon na tayo lang ang dumanas, ayaw ng Diyos na tayo lang yung sa panahon na kahit sa kaliwat kanan mo ay may kahirapan, katakutan, ayaw ng Diyos na ikaw lang yung nakangingiti. Ayaw ng Diyos na ikaw lang yung malakas na makapagpapatuloy. Gusto ng Diyos, gamitin mo yung meron ka para magiging pagpapala sa iba, maligtas din ang kanilang mga kaluluwa. Amen? Dahil kung hindi rin tayo magpapagamit alang-alang sa kaligtasan ng iba, useless ang iba nating pagkaroon ng koneksyon sa langit. Amen? Amen po, mga minamahal. Hindi tayo magtataka ang mga apostol. Imagine pupunta sila sa ibang bansa. Bagamat alam nila na doon ay maaari nilang ikamatay, pero hindi nila inisip na, ay hindi. Hindi ako pupunta doon, mamamatay lang ako. Dito na lang, pwede naman ditong mag-ibanghelyong kaligtasan. Hindi nila inisip ang gayon. Masaya sila na ipamalakaya ang ibanghelyong kaligtasan. Ano ang sabi ng malapay noon? Yung pangalawa, mga minamahal na dakilang utos, ibigin natin ang ating kapwa, gaya ng ating mga sarili. Kung ayaw mo na hindi ka mapunta ng langit, sana ganun din ang maramdaman para sa iyong kapwa. Kung gusto mong ikaw ay pagpalain ng Diyos, sana maramdaman mo din yun sa iyong kapatid, na dapat sila din pagpalain ng Diyos. Amen? Kaya ano ang gagawin? Ang sabi ng Diyos sa panglima, bilang koneksyon sa langit, kailangan natin na, ano mga minamahal? Kailangan nating ibahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan. May mga kapatid tayo na saan man sila tumungo, hindi man nila kakilala yung kanilang kausap, pero ang sinasabi nila, meron ba kayong mga kakilala na may mga karamdaman? May kamag-anak ba kayo? Doon sa Jesus Miracle Crusade, ang Diyos namin doon buhay, nagpapagaling. Igit sa lahat, nagbibigay ng kaligtasan, buhay na walang gan. Yung mga ganyang simpleng kataga na ginagawa ng ating mga kapatid, yan ay pag-evangelize, mga minamahal. Dahil may mga tao na hindi nila alam na ang Diyos pala ay kaya niyang gawin iyon sa ating panahon. Dahil nakulong tayo sa prinsipyo na ang salita ng Diyos ay hanggang salita na lamang. Amen? Bakit? Bakit pag tayo noon ay, maging tayo noon sa ating mga sarili, nung hindi pa tayo nakilala sa malapay noon, sa kanilang gawain. Kapag siniran tayo, at sabihin natin, ay pare-pareho lang yan. Ay, doon na ako sa aking kinagisnan. Bakit? Bakit natin nasasabi? Bakit tayo nakulong sa ganung prinsipyo na pare-pareho lang yan? Dahil wala tayong makitang pagkakaiba. Hindi natin makita ang pagkilos at kapangyarihan ng Diyos. Amen? Pero, ikaw, nasa buong katotohanan, noon pa man since 1975, maraming nagpatotoo, brain cancer, imagine, tinaningan ang buhay ng ating mahal na nanay. Pero nung marinig niya sa Jesus Miracle Crusade, ang Diyos namin dito nagpapagaling. Sumampalataya, dumalo, mag-aaral ng panalangin. Ginong ginawa ng ating mahal na nanay, hanggang ngayon sila'y buhay na buhay, pinagaling ng mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord! Dahil may mga kababayan tayo na sila po ay nasa problema, nasa pangangailangan. Isipin natin lagi sa ating mga makasalamuha, sila ay may mga kanya-kanyang problema, pangailangan. Ngayon yung tayo ay mag-share na sabihin natin, mayroong Diyos na handang duminig ng iyong panalangin, magkakaroon din sila ng pag-asa. Mapapalapit din sila sa ating mahal na Panginoon. Kung gayon sa ating ginagawang yan, mga minamahal, nagpapakita na niyayakap natin ang ating mga koneksyon, ang ating kaugnayan sa langit. Amen? Amen po, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamahal Panginoon. Huling talata, mga minamahal, ano ang sabi ng ating pinakamahal Panginoon? Ano ang kanyang mensahe sa atin? Dito, mga minamahal, sa Juan 14, 1 hanggang 3, ating basahin. Aklat ng Juan,
Kabanatay 14, talatay 1 hanggang 3, ito pong sinasabi, huwag magulumihanan ang inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung di gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paruroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili, upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumuon. Amen. Palagpagan natin ang ating Diyos na buhay. Imagine ang pag-encourage ng Panginoon sa atin. Kung noon pa man ay hindi totoo ang langit at ang mga mansyon, sana'y noon pa sinabi ng Diyos nung siya nagkatawang tao. Huwag na kayong lumapit sa akin. Walang katotohanan ng langit at buhay na walang gan. Pero hindi gayon ang ginawa ng Diyos. Ang sabi ng Biblia, sino ang tao upang alalahanin ng Diyos? Pero ang Diyos nagkatawang tao. Ibinigay ang sarili, walang kasalanan. Sana tayo, isa-isa tayong ipako sa krus. Pero ginawa yun ng Diyos. Dahil gusto Kanya, ako, makasama sa langit, sa buhay na walang hanggan. Habang tayo ay umaawit sa ating pinakamamahal na Panginoon mo, minamahal, alalahanin natin lagi yung ating ginagawa mo, minamahal, na bawat malagawain tayo ay dumadalo. Yan ay nagpapakita na ina-appreciate natin ang ating kaugnayan sa langit, sa ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil ang Diyos ay natutuwa mo, minamahal, na sa gitna ng pagsubok na mayroon tayo, ay hindi natin nililimot si Kristo. Patuloy tayong nagtitiwala sa Kanyang mga pangako. Amen? Yung ating papurihan ng Diyos, mga minamahal, malaking bagay na ating magagawa. Sabi ng mga pastor, sa pagpupuri may kapangyarihan. Kayang lutasin ng Diyos anumang iyong pangailangan. Praise the Lord. Sabi nila, kay ganda raw ng langit, mga mansyon ang naroon, lansangan ay ginto, mga laglak na Pupurihin natin ating mga mahal na Panginoon, mga pinapamahal. sabi ng Biblia, Kaganda ang iyong ginagawa, hindi walang kabuluhan sa paningin ng Diyos. Yung oras na iyong ialay para sa Kanya, bagamat ikaw ay may gagawin ngayon, pero inuna mo siya, malaking bagay! Nais i-remind ng Diyos, anak, bakit ka nagpapatuloy? Dahil pa requirements! O dahil nais mo akong makasama sa buhay na walang God! Sa Panginoon, minamahal, hindi tayo nagbibiro. Hindi nagbibiro ang Diyos! Amen? Lahat ng nais makapiling ang Diyos. Alam na bawat isa atin nais nating magapiling ang Diyos. Yung mula sa puso, isip at kaluluwang pagpupuri, tuwang-tuwa na ang Diyos. pumasok ka sa bahay Hallelujah! Panginoon, nang makapiling Salamat, mahal na Panginoon. siya, Pinapagamit hindi kami karapat-dapat. Isa kami sa magpamana ng buhay na wala. ako'y patuloy na aasa. Amen, praise the Lord. Sa pag-ibig Namnamin natin ang bawat liriko mo, minamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, sapat na sa hindi mahalaga kung nahihirapan ka sa pag-awit. Ang mahalaga ay ang puso na nagbibigay papuri sa Diyos. Dahil isa lang ang nais ng Diyos. Anak, ma-appreciate mo ang lahat ng bagay. Inihanda ko ang lahat ng bagay para sa iyo.
sa akin. Hindi walang kabuluhan. Ang ating ginagawa, mga minamahal. Ang ginawa ng ating palapastor, Beloved Papa Dear. Kaya pumasok ka sa bahay namin. Lahat, mga minamahal. Matungong pagpapala. Hallelujah. Salamat pala Panginoon. Pinapasalamatan ka namin o Diyos. Kinahabagat mo kami. Pagkamanting karapat dapat. Maraming salamat sa iyong pangako. Sa aming buhay sa muna Panginoon. Ikaw ang lahat-lahat sa amin para Panginoon. Ang makapiling ka namin. Higit pa sa sapat para Panginoon. Hallelujah. Pumasok ka sa bahay namin, O Panginoon. At makapiling ka siya kailang Praise the Hallelujah. makapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. Oh, minamahal. Sabihin mong anak, naging Sabi ng Biblia, sa ang bagong langit, do'y wala ng pagluha. Kaya't pumasok Do'y wala ng kahirapan. Do'y wala ng pangkakailangan. Panginoon, Nasa Diyos lahat. at makapiling ka Ang magpakailangan. nais na Diyos, magalang tayo sa bawat panahon na mapaglikuran ng Diyos. Ang kasiyahan, ang kagalakan ay laging umapaw sa ating mga puso. Huwag maghinawa. Hallelujah! Maraming salamat mga pinupuri ka namin. Nakilang Diyos. Maraming salamat. Inibig mo kami, mahal na Panginoon. Maraming salamat. Hallelujah! Hallelujah! At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay namin, at makapiling natin siya kailan pa man. At sa piling na may buhay na walang hanggan. Sa piling niya may buhay na walang hanggan. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Ginawa mo ang lahat ng bagay dahil isa lang ang iyong nais. Ang makasama kami diyan sa kalangitan. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Bagamat dumaranas kami ng kahirapan, ng karamdaman, ng pag-uusig, ng panghihina, patuloy mo kami kinakabagan. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Totoo ka na Diyos, nagmamahal sa amin. Maraming salamat, Panginoon. Walang hanggang pasalamat. Aming pinamabusay. Hallelujah. Hallelujah. Aming patuloy na lang sinasamo sa iyo, mahal na Panginoon, ang kaisang buhay ng aming mahal na pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeida, makasama pa namin hanggang sa iyo pumalik, mahal na Panginoon. Patuloy na unawan, kailangan kita, naririnig, nakapanalangin, nakapuni sa iyo, mahal na Panginoon. May nag-aalaga sa kanilang sa mga beloved children nila. Mga pastor workers, mapangunahan, mapangasiwaan na yung gawin sa buong mundo. Maraming mga kaluluwa ang maligtas sa mahal na Panginoon. Mga kapatiran, aming mamahal sa buhay. Mga baguhan, pagpalain mo kami, mahal na panghawakan. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang sa palangin, hallelujah. Mga minamahal, ang Diyos patuloy na nasa ating mga minamahal. Itaas ang ating mga kamay. Alam ng Diyos ang ating pangilang. Ang nais ng Diyos tayo sumampalataya. Huwag panghinaan ng loob. Dalawang kamay, kung nais natin at ibang sa buhay may lapis sa mga Panginoon. May mga pangailangan tayo. Kayang tugunin ng Diyos. Ating kanang kamay, patong natin sa ating mga ulo bilang kuntang po sa ating mahal pastor. Ating kaliwang kamay,
sa parte natin katawan may iniindang sakit. Sabay-sabay natin yan sawayin mo, minumol, walang imposible. Hallelujah, dakila Diyos. Mga Panginoon, sa pangalan mo, mga Panginoon, sa unat pagluhod na ay mga Pastor Will Estrada Almeida, patuloy naming sinasaway, pinapalayas, itinataboy, anumang gawa ng kaaway, pag-alinlangan, panlulupaypay, kainaan, panlamig, kasout in Jesus' name. Di mo yung COVID-19, be healed, kasout in Jesus' name. Tuberculosis, cancer, leukemia, anemia, diabetes, be healed, kasout in Jesus' name. Victory in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, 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 praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at tayo po mo minamahal ay lumundag na tatlong best sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Walang magbibiro mo minamahal, aga Diyos mo minamahal ay patuloy na sa atin ay magpapala at patuloy minamahal partikular na sa ating mga pangalang kahing tugunin ng mga Panginoon. Sabay-sabay mo minamahal, tatlong beses sabay sigaw hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating mga Panginoon, ang lahat nagkapurihan kaluteng kadakilang kapasamatan ay para lamang sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po darako na minamahal sa ating pong announcement natin po ating beloved elder at beloved brother Noel Braganza. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Pumalakpak muna tayo sa ating dakilang Diyos. God bless you, beloved elder, beloved brother Marlon de Vera sa pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At sabi nga, we will have a taste of heaven while still here on earth. Amen? Amen? Mga minamahal ko, hallelujah. At sana mga minamahal ko talagang naaralan tayo, mga minamahal ko sa mga magagandang aralin, mga minamahal ko para talagang patuloy ang ating pong spiritual na paglago. At tayo po ba may mga bisita ngayon, mga minamahal ko? Do we have visitors na ngayon lamang po natin nakasama? Kung wala po mga minamahal ko, dire-diretso na po tayo sa ating mga mahalagang announcements, mga minamahal ko. Ang ating pong mga minamahal 3 times a week na church service, mga minamahal ko, ating pong pananambahan. Dito pa rin po sa ating address, mga minamahal ko, 157 along Palaming Road, Mamarlao, Barangay Mamarlao, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At meron tayong midweek service, mga minamahal, nakagaya po nito, mga minamahal ko, tayo po nag-umpisa, mga minamahal ko, ng 1:00, at tayo po magtatapos ng 5:30 ng hapon. At sa darating na Friday, yung atin pong Friday overnight worship, mga minamahal ko, magdamagang pag-ugnay sa ating mga pinakamamahal po, huwag nating kaligtaan, 9:00 po ng gabi ng Biyernes, at tayo po natatapos ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa darating na Sunday, mga minamahal ko, hallelujah, ay atin na pong Holy Supper, amen. Pumalakpak muna ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko. At it's gonna be May 2, mga minamahal ko, unang linggo ng bagong buwan, mga minamahal ko. Atin pong isinasagawa yung atin pong Holy Supper, yung atin pong banal na hapunan, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, 9:00 ng umaga ng Sunday, at tayo po mga minamahal ko, hallelujah, natatapos ng 4:00 ng hapon. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At yung atin pong banal na programa, mga minamahal ko sa telebisyon, mga minamahal ko, huwag po natin kaligtaan, mga minamahal ko, gumanda na po ang reception, mga minamahal ko ng Channel 8, amen, dito sa ating probinsya, mga minamahal ko, hallelujah, at talaga mas malinaw pa, mga minamahal, doon sa mga ibang channels, mga minamahal. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Yan naman, mga minamahal ko, huwag tayong mag-atubili, mga minamahal ko, amen, na sumubaybay, mga minamahal ko, hallelujah, tumangkilik, mga minamahal ko, ng ating pong banal na programa. Tuwing Sabado po yan, mga minamahal ko, 10:30, mga minamahal ko ng gabi, mga minamahal ko, at umaabot hanggang 12:15 at 12:30, mga minamahal ko, ng madaling araw ng linggo, mga minamahal. Hallelujah. Channel 8 po sa ating lokalidad, mga minamahal. Channel 4 naman po doon sa dako ng Maynila. Kaya huwag nating kaligtaan, mga minamahal ko, hallelujah, tangkilikin yung ating pong TV program. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, yung ating pong Bible study din, mga minamahal ko, dyan sa may Barangay Tubag, tuwing Martes po yan, mga minamahal ko, sa may
Benitez residents, mga minamahal ko sa mga kapatiran, mga minamahal ko, hallelujah, na malapit sa nabanggit na lugar, mga minamahal ko, atin po talagang suportahan, mga minamahal ko, hallelujah, ang atin pong mga minamahal ko, hallelujah, ating Bible study dyan, mga minamahal ko, mag-invite tayo ng mga baguhan, mga minamahal ko na magiging ating pong bunga, mga minamahal ko, hallelujah, amen, amen. At tayo rin naman po ang pagpapalain, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag tayo po mga minamahal nakakapag-presenta ng ating po mga fruits, mga bunga, mga minamahal ko, mga kaluluwa, mga minamahal ko, na talagang mga mapapabilang mga minamahal ko sa pamilya ng mga anak ng Diyos. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At meron po tayong lay hands, meron po tayong counseling sa mga beloved sisters, mga minamahal ko dyan po sa my sisters sa information. At sa ating mga beloved brothers naman, mga minamahal ko kung ready nang ating pong mahal na kuya, mga minamahal ko. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang kaabagan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Medyo matagal-tagal na po natin hindi naririnig yung kanyang boses, mga minamahal ko. At one time lamang po, mga minamahal ko, na talagang siya po nag-announcement, mga minamahal ko, at nakapag-exhort ng giving. Amen? Amen. At salamat sa malang Panginoon na talagang siya po ang nagbibigay ng kalakasan, mga minamahal ko. Hallelujah. Talagang dumaan nga, mga minamahal ko, yung parang epidemya ng trangkaso, flu, mga minamahal ko, na ang sabi nga ng ilan, parang COVID-19 na rin, mga minamahal ko. Pero kahabagan naman ng Panginoon, amen? Eto, mga minamahal ko, muling nakakatayo ang mga minamahal ko, ating mga leaders, amen? Mga beloved elders, mga helps, mga minamahal ko, ating mga beloved ordained preacher, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat ang Diyos, mga minamahal ko, amen? Amen. Ang siya talaga nagbibigay naman ng kalakasan ng pananagumpay, mga minamahal ko, sa kanyang mga anak. Mga minamahal ko, amen. Talagang mga minamahal ko, hallelujah, napagtagumpay na ng mahal na Panginoon si Satan, mga minamahal ko, amen. Pero hindi rin yan, mga minamahal ko, lisensya para talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, maging complacent na tinatawag, kundi maging mapagbantay din naman, mga minamahal, amen, ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko. Pero hindi na tayo talunan, mga minamahal ko, amen. Tayo po yung mga mananagumpay, mga minamahal ko. Kaya talagang, bagamat talagang mahirap, mga minamahal ko, amen. At talagang nakaranas ang mga talagang tinarget ng kaaway, yung mga tumatayo, mga minamahal ko, at naway wag maulit na, mga minamahal ko, kung atin na talagang na-absorb yung ating pinag-aralan ng linggo, mga minamahal, let's see to it, mga minamahal ko, na talagang meron tayong nagagawang bakod, amen? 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 Sa mga minamahal ko, hallelujah, talagang meron na pong panahon ngayon, mga minamahal ko, na manalangin para sa iba. Iparinig nga natin yung palakpak natin sa mahal na Panginoon. Amen? Medyo, mga minamahal ko, medyo meron na ba tayong mga minamahal ko, hallelujah, ng konting intercessory prayer? Amen? Panalangin para sa iba, napaglalaan na po natin ng panahon yan, lalo na ang ating mga malapastor, ang kanyang buong pamilya. Amen? At doon sa mga sumusunod, mga minamahal ko, hallelujah, hindi po mahaba, hindi po nangangailangan na talagang gumugol ka, mga minamahal ko, ng ilang oras. Amen? Amen? Kaunting dagdag lang sa ating mga personal devotion, personal na pananalangin, mga minamahal ko, sa bahay. Mga minamahal ko, hallelujah, at hindi po, mga minamahal ko, talagang malaking bagay na ang hinihingi. Amen? Hindi magastos. No money involved. Amen? At mga minamahal, i-maximize na talaga natin. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, nawa, mga minamahal ko, talagang naaaralan tayo, mga minamahal ko, para talagang hindi na dapat mangyari ang mga nangyayari, mga minamahal ko. Sabagay, lesson learned, mga minamahal ko. Amen? Na talagang wag magpabaya, mga minamahal ko, maging ang mga anak ng Diyos. Mga minamahal ko, sama-sama tayo rito, mga minamahal ko. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kung wala na po, mga minamahal ko, atin na pong mga minamahal ko, tinatawagan natin, beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang panalangin, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong pagtatapos. At sumaatin, mga minamahal ko, masaganang pagpapala, ang labing protection ng mga Panginoon. Hallelujah sa bawat isa. Praise the Lord.
Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Kristo, kami po nagpupuri, papasalamat sa taglay po namin kalusugan at kalakasan na nagmumula sa iyo nga sa mga oras na ito. Malabang patuloy ka namin mapaglingkuran ng buong puso, pag-isip, lakas at kaluluwa. At magamit mo ito aming buhay, yung pagkatawag, pagkahirang mo po sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Kaya salamat po, mahal na Panginoon, sa hapong ito namin paglilingkod sa iyo na pinagpalat nilingasan mo, mahal na Panginoon, mula sa pag-iimsi, sa makalangit na awiting joyful at solemn song, mahal na Panginoon. Sa buhay na patutuunan yung mga anak, mahal na Panginoon, maging sa special na awitin po namin, beloved Youth Single Choir, beloved Finest Generation Choir, mahal na Panginoon, pagkilos mo na mainam sa aming kalagatan, tangin namin kayamanan, kagalakan, kalakasan, sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Ganun din po, salamat po sa hagin, mahal na Panginoon, ang pagbibigay namin kapatandog, mahal na Panginoon, higit at lubos po namin pinasasalamatan sa iyo. Ang dakilang ebanghelyo ng kaligtasan na dala po ng aming nimig na mga ngaralan siyang tanglaw, gabay sa laming ng aming buhay tungo sa iyong pinangako sa kaligtasan at buhay na walang hanggan sa piling mo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. At sa araw po, mahal na Panginoon, ng aming overnight prayer, mahal na Panginoon, upang makasunod sa iyong banal na kalooban na aming bantayan ng aming mga kaligtasan, mahal na Panginoon, pagbuklodin mo kaming maligaya, naglilingkod sa iyo, tulad ng unang pag-ibig namin, o higit pa, mahal na Panginoon, pag kami din ang mawalay sa iyo, mahal na Panginoon. Lagi mo ipaunawa, mahal na Panginoon, sa iyong mga anak, ng hinat ng lulupay pa yung kalagaan ng paglilingkod na ito na may katapatan na siya naming kaligtasan dito sa lupa, higit sa lahat sa kaligtasan at buhay na walang hanggan sa piling mo, mahal na Panginoon. Salamat po, patuloy ka nawami po na maraming kaluluwa, makasama at makapiling po namin sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. At sa pansamantala namin pag-iwahiwalay, mahal na Panginoon, samahan mo po ang bawat isa sa amin, ligtas at maluwalhati sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon, at ang kapayapang kagalakan mula sa iyo, higit sa lahat ang pag-ibig manahan sa aming lahat, mahal na Panginoon, maging sa aming kapwa-tao, mahal na Panginoon, na hindi pa nakakilala sa iyo. Amin dinadalangin po ang lahat na ito, mahal na Panginoon, sa pangkalatan panalangin po namin, beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord.